Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating project sign, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable TV Channel 100, Facebook live streaming at sabay napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig at tagapanood? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginoong Nelson Espiritu Lumboy, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura, probinsya ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napahahalagahan ng mga likha, may buhay at mga material na bagay sa pamamagitan ng pangangalaga sa relics at artifacts. Bago tayo magtungo sa isang bagong aralin, nais kong balikan natin ang nakaraang talakayan. Naaalala niyo pa ba ito mga anak? Kung oo, mabuti yan. Ito ay tungkol sa pangangalaga sa mga katubigan at yamang tubig. Suriin natin ang iba't ibang sitwasyon mga anak. Narito ang panuto. Isulat ng tama kung ang pangungusap ay nagpapakita ng pangangalaga at pagmamalasakit sa mga katubigan at yamang tubig. At mali naman kung hindi. Para sa unang bilang, tumutulong sina Joan at Mark sa paglilinis ng dalampasigan. Tama o mali? Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay tumpak. Tama mga anak. Sa simpleng paraan natin ng pagtulong sa paglilinis, ay napapangalagaan natin ang ating katubigan at mga likas na yaman. Pangalawa, palihim na lang uwi ng mga bato at puting buhangin si Jen mula sa pinuntahan nilang beach. Kung ang sagot niyo ay mali, mahusay mga anak. Tama ang inyong sagot. Panatilihin natin ang kagandahan ng ating mga katubigan at palaging sundin ang mga panuntunan sa mga lugar na ating pinupuntahan. Para sa ikatlong bilang, sinuplong ni Mang Tony ang mga gumagamit ng dinamita sa pangingisda. Tama o mali? Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. Ang paggamit ng dinamita o pampasabog ay masama. Makakasira ito sa ating mga katubigan at yamang tubig. Kapag nagpatuloy ang ganitong gawain, maaaring mamatay lahat ng mga yamang tubig na naroon at tuluyan ng hindi mapakinabangan ang mga ito. Susunod, lambat ang ginagamit sa pangingisda ni Mang Kulas.
Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. Tama. Kung lambat ang gagamitin, maibabalik sa dagat o karagatan ang mga maliliit na isdang kanilang mahuhuli. At para naman sa huling bilang, nagtatapon sa ilog ng mga expired na kemikal sina Leo at Jan. Tama bang kanilang ginawa? Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay mahusay. Ang pagtatapon ng mga kemikal sa mga katubigan ay maaaring makasira rito at maging sa mga yamang tubig nito. Magaling mga anak! Ako ay natutuwa at masayang-masaya sapagkat inyo pang natatandaan ang ating nakaraang talakayan. Tandaan mga anak, alagaan at mahalin natin ang mga likas na yaman tulad ng pag-aalaga at pagmamahal natin sa ating mga sarili at kapwa. Ngayon, natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Kailangan lang na makinig, manood, at makibahagi. Sa pagpapatuloy ng ating aralin, mahalagang malaman natin ang kasaysayan at pagbabalik tanaw sa ating nakaraan, pagtuklas sa ating pinanggalingan, at pagiging maalam sa ating makulay na tradisyon at kultura. Sa pagtuklas natin sa nakaraan, ay malalaman natin ang ating pinanggalingan at mas lalo nating mauunawaan ang ating pagkatao bilang mamamayan ng mundo. Sadyang napakaganda nga ng Pilipinas. Pero alam nyo ba na may mga katotohanan na nakatago sa ating kasaysayan? Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang patungkol sa relics at artifacts o mga kagamitan ng ating mga ninuno. Ito ay bahagi ng ating kasaysayan kaya kailangan nating malaman. Bago natin ito pag-usapan, alamin muna natin ang artifacts. Napakayaman ng ating sining. Maituturing ding sining ang mga arkeolohikal na artifact na natagpuan sa iba't ibang panig ng bansa. Ang artifact ay tumutukoy sa mga bagay noong unang panahon na nilikha o hinubog at ginamit na kultura ng tao. Maaaring mga kagamitan tulad ng mga alahas, sandata o mga armas, at maaari ring likhang sining. Ipinapakita ng mga artifact ang ating mayamang kultura at paraan ng pamumuhay noong unang panahon. Ang mga artifact na ito ay makikita sa ating mga museo. Ito ay iniingatan at pinanatili ang orihinal na anyo upang makita at mapakinabangan ng susunod na henerasyon. Ilang halimbawa ng mga arkeolohikal na artifact ay mga nahukay na kagamitan na matapos ang masusing pag-aaral ay napatunayang galing pa noong unang panahong hindi pa dumarating ang mga dayuhan sa bansa. Ilan sa mga halimbawa ay ang manunggol jar, sinaunang anyo ng pagsulat o baybayin, at ang bulol ng mga ifugaw. Ang panga ng manunggol jar ay pinaniniwalaang nagmula taong 890 hanggang 710 BC. Mayroon itong dalawang figura sa tuktok ng takip. Ang isa ang nagsasagwan ng bangka at ang nasa harap ay tila bangkay na nakatiklop sa dibdib ang mga kamay. Sinasabing ang bangka na ito ay naghahatid ng namatay na kaluluwa patungo sa huli nitong hantungan. Nahanap ito sa yungib ng manunggul, isang pook libingan noong panahon ng Neolitiko. Kasamang manunggul sa importanteng grupo ng mga yungib ng Tabon sa Lipuan Point, Palawan.
pinaniniwalaang ginagamit ang banga para sa secondary burial, kung saan inilalagay sa loob ang buto ng namatay ngunit hindi na ibinabaon ang banga. Kawa ang banga sa luwad at buhangin, at mayroon itong disenyo sa takip na hawig sa mga alon ng dagat. Kasamang nadiskubre ang bangka ng tabon man malapit sa banga ng manunggul. Tunay na walang katulad ang disenyo at hubog ng banga ng manunggul, at itinuturing na mahusay ang naghubog nito. Pinapatunayan nito na mayroong paniniwala sa susunod na buhay. Buhay pagkatapos ng pagkamatay ng mga unang tao sa Pilipinas. Sunod ay ang sinaunang anyo ng pagsulat o ang baybayin. Ang baybayin ay isang natatanging pagsulat ng mga Pilipino. Ito ay ang lumang sistema ng pagsulat na ginagamit na noon pa bago pa man dumating ang mga Espanyol o Kastila. Ito ay ginagamit na ng ating mga ninuno at laganap na noon sa Pilipinas. Ito ang katibayan sa paghubog sa kulturang Pilipino bago pa dumating ang mga banyagang mananako. Maituturing na regalo ng kultura at ng kasaysayan ang wika, paraan at sistema ng pagsulat ng isang komunidad. Sa paglipas ng panahon, dahil sa globalisasyon ay unti-unting nawawala ang pamanang ito at napapalitan ng kulturang popular na siyang tinatangkilik ng masa. Dahil sa pagbabagong ito, ay tila nakakalimot ang mga Pilipino kung saan nagmula ang sistema ng pagsulat. Kaya't kailangan natin itong pangalagaan dahil ito'y bahagi na ng ating kultura at pamumuhay. Dapat nating itong pag-aralan, alamin, pangalagaan, matutong bumasa at magsulat ng ating sinaunang sistema ng pagsusulat dahil sa pamamagitan nito ay mabubuhay muli ang dating nakaraan ng Pilipinas. Ito naman ay ang bulol. Isang natatanging sining ng mga Ifugao ay ang paglikha ng eskultura. Pinakapopular rito ang bulol bilang tradisyonal na eskultura ng lalawigan at sa Pilipinas lamang makikita. Ang bulol o rice god ay nililok sa anyong tao. Tao na may kaugnayan sa kanilang anito o Diyos, Diyosan. Ayon sa mga Ifugao, ang bulol ay inaasahan na magbabantay ng kanilang kamalig, higasan, taniman, at ari-arian habang sila ay tulog o wala sa tahanan. Ito rin ay nagbibigay ng masaganang ani at kanilang proteksyon sa anumang uri ng sakit o karamdaman. Ang bulol ay yari sa kahoy ng nara na siyang sumasagisag sa kayamanan, kaligayahan at sangkatauhan. Ito rin ay simpleng paglalarawan ng tao na nakaposisyon ng nakatayo o nakaupo. Ito ay may taas mula 30 hanggang 60 sentimetro. Nilikha ang bulol na kadalasan ay pares o magkasamang lalaki at babae. Alam nyo ba na ilan lamang ito sa mga artifacts na natagpuan sa ating bansa? Dahil napakayaman ng ating sining, hindi lamang artifacts ang mayroon sa atin. Dahil na rin sa impluwensya ng maraming relihiyon sa ating bansa, lalo na ang Kristyanismo, mayroon din tayong mga relics na nakahimlay sa iba't ibang puok dasalan. Ang isang relic ay tumutukoy sa pisikal na labi o gamit ng isang santo o pinangarangalang tao na pinapanatili para magsilbing material na alaala. Sa relihiyon, ito ay ang kanilang religious artifact. Nagsisilbi itong paalaala na ang pinangarangalang tao o santo
ay isang role model na maaaring tularan ng mga mananampalataya. Ang isang relic ay isang item na nauugnay sa isang santo. Ang mga labi ay iginagalang ng mga mananampalataya sapagkat kinakatawan nila ang isang bagay na pinabanal. Alam nyo ba na maging dito sa ating probinsya ay mayroon tayong matatagpuan ng mga relics? Isa na dito ay matatagpuan sa Magaspak sa bayan ng Hirona, Tarlac. Dito nakalagak ang relic ni San Jose Maria Escriva na siyang dinarayo ng mga deboto na mula pa sa iba't ibang panig ng bansa. Noong personal na binisita ko ang parokya para makita ang relic ni San Jose Maria Escriva, ay may nakita at nakasabay na pong mga deboto na galing pa sa syudad ng Alabang. Talaga namang dinarayo ang relic ni San Jose Maria Escriva. Ang relic ni Jose Maria Escriva ay na-establish o naipatayo noong February 24, 2003. Ang relic na matatagpuan dito ay isang first-class relic dahil ito ay parte ng katawan ng santo. Si San Jose Maria Escriva ay tinuguriang santo ng pangkaraniwang buhay. Ayon sa kanya, anumang propesyon, ang kabanalan ay para sa lahat. Ang kanyang relic ay napakahalaga sa mga mananampalataya. Ang relic ay pinaniniwalaan hindi lang tayong mga Kristiyanong Katoliko, kundi pinaniniwalaan din ng mga iba na kung saan ito ay may isang mahalagang aspekto ng isang form of Buddhism, Christianity, Islam at iba pang mga relihiyon. Throughout the history of relics, ito ay nagiging inspirasyon ng ating pananampalataya at advancement of the Kingdom of God. This miracle has been documented even in the beginning of the Scriptures. Ang purpose ng isang relic sa isang lugar is to emulate the life of that particular saint. Kagaya sa bayan ng Magaspak sa Hirona, ang buhay ng simbahang ito ay ang relic ni San Jose Maria Escriva. Ang relic ay hindi lamang ordinaryong bagay, kundi simbolo ng nakaraan at kasaysayan ng mga mananampalataya, at para sa mga taga-Hirona, ang relic ni San Jose Maria Escriva ay simbolo ng pananalig at pag-asa. Napakakulay ng kwento ng ating kultura, paniniwala at tradisyon. Ang kultura ay ang pamana ng ating lahi. Dahil ito ay bahagi na ng ating pagkatao, panatilihin nating makulay ito dahil bahagi na tayo rito. At ngayon, nais kong suriin nyo ang bawat larawang aking ipapakita. Isulat ang titik A kung ito ay isang halimbawa ng artifact at titik R naman kung relic. Para sa unang larawan, kung ang sagot nyo ay titik A, mahusay. Tama ang inyong sagot. Pangalawa, anong sagot nyo mga anak? Ang tamang sagot ay titik R. Ang ikalawang larawan ay isang halimbawa ng relic o relikya. Susunod, kung ang sagot nyo ay titik A, mahusay. Tama ang inyong sagot. Pang-apat, kung ang sagot nyo ay titik R, ito ay tumpak. Magaling mga anak. At para sa huling larawan, kung ang sagot nyo ay titik A, binabati ko kayo mga anak. Tama ang inyong sagot. Mahalagang tandaan natin mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw.
Una, ang mga relics at artifacts ay naglalaman ng iba't ibang kwento ng buhay, pag-asa, inspirasyon, pananampalataya at kasaysayan sa ating pagtahak ng landas ng kinabukasan. Silipin natin ang nakaraan at bitbitin ang aral ng kasaysayan. Ikalawa, ang relics at artifacts ay bahagi dapat nating pangalagaan. Dito natutukoy ang kultura na meron tayo noon. Ang mga lumang kagamitan ng sinaunang panahon ay nagpapakita ng ating mayamang kultura na dapat i-preserve para makita at makilala ng bagong henerasyon. Pangalagaan natin ito sapagkat ito ang minana natin sa ating mga sinaunang ninuno na nagpapaalala sa atin na ito ang tunay nating kultura at pamumuhay noon. Tatlo, paunin natin ang mga aral ng kasaysayan sa pagtahak para sa ating magandang kinabukasan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Narito ang panuto. Basahin ang sitwasyon at sagutin ang mga tanong. Iguhit ang masayang mukha kung wasto ang isinasaad ng bawat pangungusap at malungkot na mukha naman kung hindi. Mayroon lamang kayong 5 segundo para sa inyong kasagutan. Simulan na natin! Una, ang artifact ay isang bagay na nakukuha galing pa noong unang panahon at ginawa, hinubog at ginamit na kultura ng tao. 5 segundo para sa inyong sagot. Kung ang sagot nyo ay masayang mukha, mahusay. Tama kayo mga anak. Pangalawa, hinawakan ng magkaibigang June at Mark ang mga artifact na kanilang nakita sa museo. Ang sagot dito mga anak ay malungkot na mukha. Magaling! Laging tandaan mga anak na sumunod palagi sa mga panuntunan sa mga lugar na iyong pinupuntahan. Susunod, ang relic ni San Jose Maria Escriva ay isang first-class relic na matatagpuan sa bayan ng Gerona. Ano ang sagot nyo dito mga anak? Ang sagot dito ay masayang mukha, mahusay. Pang-apat, ang bulul o rice god ay nililok sa anyong tao, tao na may kaugnayan sa kanilang anito o Diyos, Diyosan. Ang sagot dito ay masayang mukha, magaling mga anak. At para sa panghuling bilang, ang alibata ay ang sinaunang anyo ng pagsulat. Ito ay tawag sa sinaunang alpabeto ng mga Pilipino. Kung ang sagot nyo ay malungkot na mukha,
Magaling! Tumpak ang inyong sagot! Dahil ang tawag natin sa sinaunang anyo ng pagsulat ay walang iba kundi baybayin. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda rin ng magawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyong patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atibiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isang aralin na naman ang ating natapos sa araw na ito. Kaya panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Mula sa amin na inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapakatao at Homeroom Guidance Program Baitang 4, sa taong panuroang ito 2021-2022, ay nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahimpapawid. Sa aming mga leaders at kasamahang mga guro sa SDO Tarlac Province, sa oportunidad na inyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine Aral TarlakHenyo, indeed, the entire learning experience ay namumukod-tangi. Kudos! Sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, Management and Staff, pagpupugay sa guidance, technical assistance, and leadership. Sa aking mga kasama dito sa Pura District, na pinapangunahan ni Ma'am Marlu F. Santiago, sa aming punong guro dito sa Nilasin First Elementary School, Ma'am Lizelle B. Sarmiento, maraming salamat po. Sa aking pamilya na aking number 1 fan, at sa inyo mga anak na namasugid naming taga-subaybay sa pampagkatuto sa radyo at telebisyon, ang aming pagbati at paghanga. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginoong Nelson Espiritu Lumboy na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon na ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Project Shine Aral TarlakHenyo can also be viewed on Channel 100 of Converge TV. Hello everyone, especially to grade 4 learners who are joining us in this live broadcast on FB, TV, and radio. Good morning! I am Teacher Gwyneth Payumo, your teacher, broadcaster, and guide as you explore Science 4, broadcasting live from the municipality of Capas, Tarlac. For your questions and clarifications, just send them at 0912-195-2037. Again, that is 0912-195-2037. For those at the FB Live, just type in your messages at the comment box. Before we begin, I hope you are in a place away from noise and distractions so you can hear me loud and clear. Prepare your module, notebooks, and pen so you can take down some notes to remember as we go along with our broadcast. Do you have them now? Great! Together, let us discover the effects of sun's heat and light to living things. Here are our learning objectives for this week. Describe the beneficial and harmful effects of the sun's heat and light on living things. Explain how the sun's heat and light affects living things. And appreciate the importance of sun's heat and light on living things. In our last science episodes, you learned about the changes in the position and length of the shadows. And by now, I am sure you all understand that the position and length of the created shadow will depend on the angle at which the sunlight strikes the object to the ground. Before we proceed, let us recall the topics discussed by answering this activity. Let me read the direction. Write true if the statement is correct and false if it is not. Write your answers in your science notebook. Again, write true if the statement is correct and false if it is not. Write your answers in your science notebook. For those who are watching via Facebook Live, you can type your answers in the comment section. You would be given 3 seconds to answer each number. Are you ready? Let's begin. Let us have the first one. You can have the shortest shadow at noontime. Again, for number 1, you can have the shortest shadow at noontime. Is it true or false? Okay, the correct answer is true. You can have the shortest shadow at noontime. Let's move on to number 2. The shadow in the morning is the longest than at noon. Again, the shadow in the morning is longest than at noon. Is it true or false? What is the answer, kids? Yes, the answer is true. The shadow in the morning is longest than at noon. Let's proceed to number 3. Your shadow changes as the sun changes its position. Again, your shadow changes as the sun changes its position. True or false? The answer is true. Your shadow changes as the sun changes its position. Let's move on to number 4. The length of the shadow does not vary during the day. Again, the length of the shadow does not vary during the day. True or false?
The correct answer is false. The length of the shadow varies during the day. And for number 5, shadows are formed when light strikes on transparent objects. Again, shadows are formed when light strikes on transparent objects. True or false? What are your answer, kids? It is false. Shadows are formed when straight light rays are blocked by opaque objects. That was a good start, kids. How many correct answers did you get? Oh, very good. Kids, always remember that the sun is the main source of heat and light. Almost all living things rely on the steady heat and light from the sun. Sunlight brightens the earth and helps us see the things in our surroundings. On the other hand, the rising of the sun in the east and setting on the west also affects the temperature in every direction of the earth, causing the changes in the weather. Shadow is a dark area formed when straight light rays are blocked by opaque objects. Shadows move or change position during the day because of the position of the sun. Now that you already know about light and shadow, we move on to our next topic. And it's all about effects of the sun's heat and light. And to start, let us answer our first activity entitled How Beneficial is the Sun's Heat and Light? Let me read the direction. Study the images and describe how the sun can be beneficial to living things. Write your answers in your science notebook. You can follow through with your module on page 5. You are given 5 seconds to answer every item. Are you ready? Let's begin. Let us have the first picture. How is the situation on the picture benefit from the sun? Your 5-second timer starts now. Time is up. How is the situation on the picture benefit from the sun? Some animals, including birds, bees, and reptiles, are able to see into the near UV light to locate many ripe fruits, flowers, and seeds that stand out more strongly from the ground. The fruits, flowers, and seeds often appear quite different from how humans can see them. Now let us have the second picture. How is the situation on the picture benefit from the sun? What is your answer? How is the situation on the picture benefit from the sun? Sunlight aids the workers in the seashore to get salt from the shore. Moving on to picture number 3. How is the situation on the picture benefit from the sun? Write your answers now. What is the answer? How is the situation on the picture benefit from the sun? Plants can make their own food through the presence of sunlight. Let's have picture number 4. How is the situation on the picture benefit from the sun? Write your answers now. Okay, how is the situation on the picture benefit from the sun? Farmers can easily harvest full-grown palay through the aid of sunlight. Let us have the last one. How is the situation on the picture benefit from the sun? Timer starts now. People can dry their laundry on sunny days. From the activity, we may say that sun's heat and light has effects on our daily activities. Here are some of the effects of sun's heat. First, plants can produce their own food by utilizing the heat of the sun.
Second, animals can survive with the aid of sunlight. Recreational activities such as outings and picnics can be enjoyed during the summer when the sun's heat is high in the sky. Both farmers and fishermen benefit from the sun's heat and light through drying of crops and fishes. And 5, humans can do lots of activities such as drying of clothes, harvesting, drying of crops, fishing, and drying of fish and meat. Humans depend much on the sunlight for several reasons. First, it improves sleep. Research indicates that an hour of natural light in the morning helps in sleeping better. Sunshine regulates your circadian rhythm by telling your body when to increase and decrease your melatonin levels. So, the more daylight exposure you can get, the better your body will produce melatonin when it's time to go to sleep. Second, reduce stress. Melatonin also lowers stress reactivity, and being outside will help your body naturally regulate melatonin, which can help reduce your stress levels. Number 3, it maintains strong bones. One of the best and perhaps the most easiest ways to get vitamin D is by being outside. Our bodies produce vitamin D when exposed to sunlight. About 15 minutes in the sun a day is adequate if you're fair skinned. And since vitamin D helps your body maintain calcium and prevents brittle, thin, or misshapen bones, soaking in sun may be just what the doctor will order. Fourth, helps keep the weight off. Getting outside for 30 minutes sometime between 8 a.m. and noon has been linked to weight loss. 5, it strengthens your immune system. Vitamin D is also critical for your immune system. And with consistent exposure to sunlight, you can help strengthen it. A healthy immune system can help reduce the risk of illness, infections, and some cancers and mortality after surgery. 6, it fights off depression. It's not just in your head. There's a scientific reason being in the sunshine improves your mood. Sunshine boosts your body's level of serotonin, which is a chemical that improves your mood and helps you stay calm and focused. Increased exposure to natural light may help ease the symptoms of seasonal affective disorder. How about other beneficial effects of the UV or ultraviolet rays of the sun? Ultraviolet rays help some skin conditions such as psoriasis by slowing the rapid rate of skin growth and shedding. 2, sunlight stimulates the pineal gland in the brain, causing it to produce chemicals known as tryptamines, which improves our moods. 3, it helps some animals' vision. Some animals, including birds, bees, and reptiles, can see into the near UV light to locate many ripe fruits, flowers, and seeds that stand out more strongly from the ground. The fruits, flowers, and seeds often appear quite different from how humans can see them. 4, it aids in the navigation of some insects. 5, plants can make their own food through the presence of sunlight. 6, it is useful for disinfection and sterilization because it can kill or deactivate microorganisms such as viruses and bacteria. Now, let us do another activity on page 7 of your module. The title of the activity is How Harmful is the Sun's Heat and Light on Living Things? For the direction, study the images and describe the harmful effects of the sun on living things. Write your answers in your science notebook.
For every number, there will be a corresponding 5 seconds for you to answer. Ready? Let's begin. Look at the picture number 1 and describe the harmful effects of the sun. Your 5-second timer starts now. Moving on to picture number 2. Describe the harmful effects of the sun. Your 5-second timer starts now. For the last number, we have picture number 3. Describe the harmful effects of the sun. Your 5-second timer starts now. Now, let us describe the harmful effects of the sun for each picture. For picture number 1, pictures of withering plants. Plants wilt and dry when exposed to too much sunlight. Yes, plants need sunlight for food making, but if there is too much exposure to it, they will wither and dry. For picture number 2, dead animal. Exposure to intense heat can cause animals to become ill and eventually die. For picture number 3, dry soil. Soil will become very dry, can crack, causing the plants to die, so farming is not possible. From the activity, how will you describe the harmful effects of the sun's heat and light on living things? Plant leaves wilt and die. Animals are badly affected because there is no food for them, and intense heat can cause them to become ill and die. Those are only a few of the harmful effects of the sun when living things will be much exposed to it. While we are 100% in support of daily doses of fresh air and sunshine, sun exposure is one of those areas in which too much of a good thing can be dangerous. Here are 5 things to be cautiously aware of as you expose yourself to the sun. First, we have short-term skin damage. You can receive a sunburn in less than 15 minutes, although it may not show for another 2 to 6 hours. This form of radiation burn comes on overexposure to ultraviolet or UV rays. The skin reddening is often accompanied by pain and blistering, and if severe enough, second-degree burns. 2. Long-term skin damage. Even if you don't burn often, extended exposure to UV rays over a lifetime accelerates the aging of your skin. You may start to see more wrinkles, dryness, sagging, and a dull leathery look. Pigment changes known as age spots appear and your skin bruises more easily. Changes in the skin cells caused by prolonged exposure may lead to skin cancer, the most common of all cancers. Third is heat stroke. Heat stroke may begin as heat cramps, fainting, or exhaustion, but as it progresses, it can damage the brain and other internal organs, sometimes fatally, while often seen in adults over age 50. Healthy young high school or college athletes often succumb to life-threatening heat stroke while performing strenuous workouts in high temperatures. Fourth, we have hives. Hives that result from sun exposure are called solar urticaria. These large, itchy red welts can develop within 5 minutes of sun exposure and usually disappear within an hour or 2 after leaving the sunlight. People with this rare condition also experience headaches, weakness, and nausea. This hypersensitivity can be severely disabling and even life-threatening. Worldwide, there are about 3.1 per 100,000 people are affected
and females are more likely to be affected than males. Kids, your parents always tell you not to look directly at the sun. But why? It is because prolonged exposure to UV or high intensities of UV damages the tissues of eyes and can cause a burning of the eye surface called snow blindness or photokeratitis. The effects usually disappear within a couple of days but may lead to further complications later in life. And to wrap up our lesson for today, let us always remember the sun is the main source of heat and light. That's why it has a great impact on the kind of activities we usually do every day. It is just one of the many benefits that the sun can provide for us. However, the sun's heat and light have both good and bad effects, so we must be extra careful in everything we do. There are also good effects brought about by the sun's UV rays like mood stimulation, disease control, animals' vision, navigation of insects, and disinfection and sterilization. There are also harmful effects like skin diseases, visual impairment, heat stroke, plants and animal mortality, dry soil, and premature aging. Now, it's time to check for what you have learned. Let us do this activity on page 15 of your module. Again, it is on page 15 of your module. For the direction, choose the word that will best fit the statement. Write your answer in your science notebook. I will be reading the question twice. Are you ready? Let us have number 1. I'm a farmer. I wear your choices, long sleeves, sandal, whenever I work under the sun for a long period of time. Again, I'm a farmer. I wear your choices, long sleeves, sandal, whenever I work under the sun for a long period of time. Number 2, I'm a mother. I'm a baseball player. I wear on your choices, umbrella or cup in the field. Again, I'm a baseball player. I wear on umbrella or cup in the field. And for number 3, I'm a mother. I tell my children to bring their umbrellas, bonnets during summer. Again, I'm a mother. I tell my children to bring their umbrellas, bonnets during summer. Number 4, I'm a model. I wear sunblocks, insect repellent when shooting on beaches. Again, I'm a model. I wear sunblock, insect repellent when shooting on beaches. For the last number, number 5, I'm a carabao. When the sun is too hot, I keep on working or hide under a shade. Again, I'm a carabao. When the sun is too hot, I keep on working, hide under a shade. Are you done? Let us check your answers. For number 1, it is long sleeves. Number 2, cup. Number 3, umbrellas. Number 4, sunblock. And number 5, hide under a shade. Did you get a perfect score? Very good, and congratulations on accomplishing the assessment. I am confident that you now fully understand our lesson for this day. For your homework, please do what I can do on page 13 of your module. For the direction, answer the following questions briefly. Write your answers in your science notebook. There are 3 different situations to share your insights. And so, that concludes our broadcast for today. For those who are sending their answers, just keep on sending them in your questions at 0912-195-2037. See you again for another fun learning experience in Science 4. For in science, always follow your imagination where it allows you to go. Again, I am Teacher Gwyneth A. Payumo.
your teacher, broadcaster, and your learning buddy for Science Grade 4. See you again on Wednesday. Thank you! One FM. One lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yo-yo! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Everyone. Today, the 27th day of June, 2022. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. If you are a Converge subscriber, you can watch us on Channel 100. I am Shiralyn D. Reginaldo, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. Broadcasting live here at Ramos Tarlac. Get ready to listen for another fun and cool learning activity in mathematics. For today's lesson, we will going to express the outcomes in a simple probability. But before that, I want you to get your pen, paper, learning activity sheet, and your learner's material in Mathematics 4. I will give you 5 seconds to do it. Hurry up! Your time starts now. Moving on, let us have a quick review on our previous lesson. What was our last lesson? Correct! Last lesson was discussed by teacher Michelle and Miyasai, and it was about record favorable outcomes in a simple experiment. Example, tossing a coin, rolling a die, and spinning wheel. By the way, what is probability? Probability is the chance that an event will happen. Favorable outcome is the outcome
that we are looking for an experiment. Teacher Michelle also defined experiment. So, experiment is a situation involving chance or probability that leads to results, which is called outcome. Let us proceed to illustrative example number 1. We call this experiment as tossing a coin. Tossing a coin is a simple probability experiment. To know the chance that either a head or a tail shows up, there are 2 possible outcomes, either a head or a tail. The head and a tail have equal chances to show up. 5 peso coin is shown in your screen. In a peso coin, it has a head and a tail, right? Moving on, in our first experiment, I will read to you the direction. First, get a 5 peso coin. Children, if you have no 5 peso coin, you can use any coin that has a head and a tail. Next, toss the coin. Third, put a mark on the tally form. Look at your screen, children. That is an example of tally form. We have there side of a coin, the head, and the tail. The tally wherein you are going to mark the outcome of tossing a coin. Same as in the frequency, so you can write there the counted tally. Fourth step, do the experiment 5 times. Then, add the tally mark and write the number in the frequency column. Lastly, determine the number of successes in tossing the coin. Out of 5 times, how many times the head show up or how many times the tail show up. Alright kids, let's begin the experiment. Lester biggest star is the one who will show the experiment. What part of the coin will show up? Very good, learners. It's a head. Let us now mark the tally form. Next, again, what part of the coin will show up? Great! It's a tail. So let us put a mark on the tally form. Third toss of Lester. What part will show up? Very good. It's a head. Let us mark our tally form. Fourth toss. Is it a head or a tail? Good job. It's a tail. Let us mark the tally form. For our last toss, what part will show up? Amazing! It's a tail. Again, let us mark the tally form. Now, children, look at the tally form. How many heads showed up? Great! 2 heads showed up. How about the times the tail showed up? Very good! 3 tails showed up. Therefore, out of 5 times, the head showed up twice and the tail
showed up 3 times. The result that either a head or a tail shows up is called a success. The experimental probability of having a tail or a head is given by this formula. Probability is equal to number of successes over number of trials or number of times the coin tossed. Let us first derive the formula to the head. Probability equals 2/5. 2 represents the number of times the head shows up. 5 represents the number of times the coin is tossed. Now, let us derive the formula to the tail. Probability is equal 3/5. 3 represents the number of times the tail shows up. 5 represents the number of times the coin is tossed. Good job, kids! Next is illustrative example number 2. We call it rolling a die. Here is the procedure in doing our experiment. Get a die. If you have no die at home right now, you can do the experiment as soon as you have it. You can also make your improvised die using a hard paper or a cardboard. Next, roll the die. Put a mark on the tally column for the number that landed on top. Do this experiment 10 times. Add the tally mark for each number of dots. Then, write the number in the frequency column. Out of 10 times, how many times did each number of dots below landed on top? A, 1, B, 2, C, 3, D, 4, E, 5, F, 6, or G, 7. Let us first roll the die. How many numbers of dots shown? Good job! Now mark the tally form. Next, how many numbers of dots shown? Great! Mark on the tally form. Let us again roll a die. What face of a die shows up? Very good. It's 4 dots. Let us mark the tally form. Again, roll a die. What face of a die shows up? Very good. It's 1 dot. Let us mark the tally form. Again, roll a die. The face of the die shows up is 4. Let us again mark the tally form. Roll the die. Four dots shows up. Mark the tally form. Roll the die.
What face of a die shows up is 3 dots. And let us mark the tally form. Again, roll the die. What face of a die shows up? 2. Mark the result on the tally form. Let us again roll a die. What face of a die shows up? Great! It's 6 dots. Then, let us mark on the tally form. Finally, let us roll again the die. What face of a die shows up? It's 5. Mark the tally form. Look at the tally form. The possible outcomes of rolling a 7 is none or 0. Since the numbers of dots in a die is just far from 1 to 6. The probability of landing on top in each number of dots has equal chances to show up. Children, look at the tally form and let us mark or add all the marks. So, in the frequency column, it shows the added marks. At this moment, let us find the probability of our experiment. I will give you 5 seconds to answer each item. First one, your time starts now. Time is up. The probability is equal to 1/10. 1 represents the number of dots showed up, and 10 represents the number of times the die rolls. How about on the next frequency? Your time starts now. Good job. Probability equals 1/10. 1 represents the number of dots shows up. 10 represents the number of times the die rolls. Next, 2 times the 3 dots shows up. What is the probability? 5 seconds, go. Very good. Probability equals 2/10. 2 represents the number of dots shows up. 10 represents the number of times the die rolls. But we can simplify 2/10 into 1/5 by dividing both numbers into 2. 2 divided by 2 equals 1. 10 divided by 2 equals 5. So, it is 1/5. Next, 4 times the 4 dots shows up. What is the probability? Your 5 seconds starts now. Using the formula,
probability is equal to number of success over number of trials, let us now derive the formula. Therefore, probability is equal to 4/10. 4 represents the number of dots showed up. 10 represents the number of times the die rolled. Great job, kids! We can also say that probability equals 4/10 is equal to 2/5. Why? 4 divided by 2 equals 2. And 10 divided by 2 equals 5. Therefore, the probability is equal to 2/5. Next item. How many times 5 dots shows up? Very good. 5 dots showed 1. Then, what is the probability? Time starts now. Time is up. Using again the formula, probability is equal to number of success over number of trials. Let us now derive the formula. Probability equals 1/10. 1 represents the number of dots shows up. 10 represents the number of times the die rolled. Good job, kids! Next is 6 dots. How many times 6 dots showed up? Good job! 6 dots showed up once. Then, let us find out the probability. Your time starts now. Time is up. Again, using the formula, probability is equal to number of success over number of trials. Let us now derive the formula. Therefore, probability equals 1/10. 1 represents the number of dots showed up. 10 represents the number of times the die rolled. Amazing, learners! Alright, kids, I hope you understand our lesson. As I can see in our FB live streaming, there are pupils that answered correct. We have Werliven Rosario, Edna Valdez, Arian Bay Franco, Rebecca, and then Belinda. So these are the learners answered correct. I want to congratulate you, my dear grade 4 learners, for a job well done. That ends our discussion, children. Always remember the lesson that we learned, which is express the outcome in a simple probability. That by doing simple probability, we can determine the number of times an event may occur. We use a table or record the outcome of probability of experiment. Another fun and cool learning experience has ended. Just practice and apply what you have learned on this session. If you have any questions or clarification, you may ask your subject teacher or your advisor so that
they can immediately address your concerns. I hope you learned a lot today. Remember, by doing simple probability, we can determine the number of times an event may occur. We can use a table and record the outcome of probability of experiments. I am Shiralyn D. Reginaldo, your mathematics anchor teacher, broadcasting live here at Ramos Tarlac. Ending the session with a quotation from Charles Dickens and David Copperfield. The most important thing in life is stop saying I wish and start saying I will. Consider nothing impossible, then treat possibilities as probabilities. Thank you, stay safe, and God bless everyone. Until next time, goodbye! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang umaga sa inyo. Magandang umaga rin, lalong-lalo na sa mga mag-aaral na nasa ika-4 na baitang na kasalukuyang nakikinig sa ating himpilan. Welcome sa ating Project Shrine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26. Gayon din sa Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Teacher Jessa, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa ating talakayan sa loob ng 25 minuto. Bago tayo magsimula sa mga gawain para sa araw na ito, atin munang isaisip at isagawa ang ating classrooms. Mangyari lang na ihanda ang inyong learner's activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Siyempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga papel at panulat.
Siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar at iwasan ang anumang bagay na makakapinsala sa inyong pag-aaral. Kamusta na kayo mga bata? Handa na ba kayong tuklasin ang bagong kaalaman? Palagi ninyong pakatatandaan na asanumang oras ay dapat laging ligtas, lalo na sa panahong ito ng may pandemya. Sa ating aralin sa araw na ito, kung kayo ay may mga katanungan o nais na maliwanagan, maaaring mag-message sa ating chat box. Magbalik-aral muna tayo. Sa nakaraang aralin, natutuhan ninyo ang editorial cartooning. Pag-aralan ang editorial cartooning na ito mula sa Philippine Star ngayon. Sagutin ng tama o mali ang mga pahayag tungkol dito. Unang bilang, social distancing, pagsusuot ng face mask, at paghuhugas ng kamay ang makikita sa larawan. Ang tamang sagot ay tama, magaling. Pangalawang bilang, may nais ipahiwatig ang editorial cartoon sa mga mambabasa. Ang tamang sagot ay tama, mahusay. Pangatlong bilang, nais ipaalam sa mga tao na kailangan ang matinding pag-iingat. Ang tamang sagot ay tama, mahusay. Pang-apat na bilang, kailangan ang palagiang paghuhugas ng kamay, pagsusuot ng face mask at social distancing ng mga tao sa larawan dahil sa kumakalat na virus sa paligid. Ang tamang sagot ay tama, magaling. Panglimang bilang, ang larawang ito ay tinatawag na Pangulong Tudling. Ang tamang sagot ay mali, mahusay. Sa araling ito, may mga matutuklasan at matututuhan kayong mga bagong kaalaman mula sa inyong mga mababasang teksto. Kayo ba ay handa ng matuto? Kung gayon, ating basahin ang isang teksto. Polio. Ang polio o poliomyelitis ay isang nakakahawang sakit na dulot ng poliovirus na galing sa dumi ng taong may polio. Pumapasok ang poliovirus sa bibig ng mga tao sa pamamagitan ng pagkain, inumin, at kamay na kontaminado ng dumi ng taong may polio. Karamihan ng polio infection ay walang sintomas. Kung meron man, ito ay maihahalin tulad sa ibang mga sakit tulad ng trangkaso na may lagnat at pananakit ng ulo at pagkapagod. Ang iba naman ay pagkakaroon ng paninigas ng leeg o stiff neck o pangihina ng braso at binti. Umaatake ang poliovirus sa spinal cord at naapektuhan ang mga nerves na nagpapagalaw sa mga muscles, lalong-lalo na sa binti at paa, hanggang ang mga ito ay hindi na maigalaw at maparalisa habang buhay. Maaari ring maparalisa ang diaphragm o ang ating breathing muscles, kung kaya't maaaring mahihirapang huminga ang pasyente at maaari niya itong ikamatay. Mabilis kumalat ang poliovirus at kahit anong edad ay maaaring mahawa nito. Ngunit kadalasan, mas mapanganib ito sa mga bata. Tandaan, walang gamot laban sa poliovirus. Ayon sa Department of Health, UNICEF at World Health Organization, bakuna lamang ang pinakamabisa at ligtas na paraan para maiwasan ang sakit na polio. Walang batang dapat magiging paralisado habang buhay o mamatay dahil lang sa sakit na kayang iwasan sa pamamagitan ng bakuna.
Ang bakuna kontra polio ay ligtas, epektibo at libre sa mga health centers. Mga bata, atentibo ba kayong nakinig sa teksto? Kung ang sagot ninyo ay opo, natutuwa naman akong malaman iyan. At dahil dyan, naniniwala ako masasagot ninyo ng wasto ang mga katanungan tungkol sa teksto. Para sa unang tanong, tungkol saan ang binasang teksto? Kung ang sagot ninyo ay tungkol sa polio, mahusay. Para sa pangalawang tanong, ano ang sakit na ito? Kung ang sagot ninyo ay isang mapanganib at nakakahawang sakit na dulot ng poliovirus, wasto ang inyong sagot. Para sa pangatlong tanong, paano nakukuha, na ipapasa o nakakahawa ang sakit na polio? Kung ang sagot ninyo ay ang poliovirus ay nakukuha sa dumi ng tao at ito nakakapasok sa katawan at naipapasa sa ibang tao at maaari ring kumalat sa pamamagitan ng pagkain at inumin na kontaminado ng dumi, tumpak kayo mga anak! Magaling! Hangos sa usapang inyong binasa, batid ko na marami kayong natuklasang bagong kaalaman mula rito. Ang mga bagong kaalaman ay may mahahalagang detalye, tiyak at malinaw ang impormasyon. Maaaring ito ay napatunayan, subok na, nagawa at mayroon ng masusing pag-aaral tungkol dito. Upang mas maunawaan ng lubusan ang kaalamang napakinggan o tekstong binasa, dapat itong isa-isahin sa pamamagitan ng pagtatala ng wastong mga impormasyon. Narito ang halimbawa kung paano itatala ang mga bagong kaalaman sa isang teksto. Mahahalagang impormasyon kaugnay sa polio. Una, ito ay isang nakakahawang sakit na dulot ng poliovirus na galing sa dumi ng taong may polio. Pangalawa, ito ay umaatake sa spinal cord at naaapektuhan ang mga nerves na nagpapagalaw sa mga muscles. Pangatlo, walang gamot laban sa poliovirus. Pang-apat, bakuna lamang ang pinakamabisa at ligtas na paraan para maiwasan ang sakit na ito. Mula sa nabasang teksto, may mga iba't ibang impormasyon mula rito na makadaragdag ng bagong kaalaman na dito lang unang nabasa o narinig, natutuhan at natuklasan. Nakapagdudulot ng kasiyahan ang pagtuklas ng bagong kaalaman. Ito ay makakatulong upang malinang ang kausayan at kawastuhan ng gawain. Kapag ang bagong kaalamang natuklasan sa isang binasang teksto, madaragdagan ng kaalaman at mapakikinabangan ito sa hinaharap. Dahil sa mga bagong kaalamang ito, mababago ang iyong pananaw at ang dati mong malalaman tungkol sa isang bagay ay dagdag impormasyon mula sa ipinahayag sa nabasa mong teksto. Pinapahanga ninyo ako sa inyong mahusay na partisipasyon sa ating aralin sa araw na ito. Upang patuloy na mahasa ang inyong kaalaman sa ating aralin ngayon, umpisahan na nating sagutan ang mga gawain sa learning activity sheet. Para sa unang gawain, basahin at unawaing mabuti ang teksto. Ang mahiwagang taglay ng tawa-tawa. Ang halamang tawa-tawa o may scientific name na Euphorbia hirta na tinatawag ding asthmaweed sa Ingles at gatas-gatas sa Tagalog ay madalas tumubo sa madadamong lugar kasama ang mga damo, kaya ito ay matibay. Ito ay nagmula sa India at nabubuhay sa mga tropical na bansa kagaya ng Pilipinas.
Ayon sa US National Library of Medicine, ang halamang gamot na ito ay may taglay na antibacterial, anti-malarial, anti-asthmatic, anti-diarrhea, anti-cancer, at antifungal. Kaya pinaniniwalaang ito ay nakakagamot sa dengue, hika, malaria, pagtatae at lagnat. Marami na rin ang nakasubok nito at sinasabing sila ay nalunasan ng halamang gamot na ito. Ayon sa isinagawang pag-aaral ng Department of Science and Technology, dapat Department of Pharmacy at naihayag sa Philippine Council for Health Research and Development, inalam nila kung ito ay mabisang gamot nga sa dengue. Sa kanilang pag-aaral, gumamit sila ng daga bilang kasangkapan sa pagtuklas at napatunayan nga na nakababawas ng pagdurugo at nakakatulong upang pataasin ang bilang ng blood platelet. Ayon kay Dr. Lyndon Lisboy ng Kagawaran ng Kalusugan, tagapamahala ng Dengue Control Prevention Program, nangangailangan pa ito ng maraming masusing pag-aaral sa tao upang maihayag na tunay nga itong nakagagamot. Kaya iminungkahi muna ni DOH Undersecretary Rolando Enrique Domingo na isa sa mga halamang gamot na sinang-ayunan ng ahensya bilang pandagdag sa pagkain. Ayon sa kanya, maaari itong gamiting panlunas sa dengue sapagkat wala naman itong sangkap na nakakasama sa katawan ng tao, ngunit kailangan pa ring sumangguni sa doktor bago ito inumin. Sa kabila nito, ang tawa-tawa ay kabilang sa 13 halamang gamot na sinang-ayunan ng Kagawaran ng Kalusugan. Naunawaan ba ninyo ang binasang nating teksto? Kung gayon, tukuyin at isulat ang mga bagong kaalamang hinihingi sa diagram. Bibigyan ko kayo ng sapat na oras sa pagsagot. Tapos na ba kayo mga bata? Kung gayon, tayo ay magwasto. Narito ang ilang mga sagot. Tawa-tawa. Iba pang katawagan sa halaman ay asthmaweed, gatas-gatas, Euphorbia hirta. Mga nalulunasang karamdaman: dengue, lagnat at pagtatae, hika at malaria. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot? Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Handa na ba kayo sa isa pang gawain? Para sa ikalawang gawain, basahin at unawaing mabuti ang teksto at sagutin ang gawain pagkatapos nito. Omicron variant. Ito ay bagong uri ng COVID-19, ang SARS-CoV-2. Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto sa medicine, ito ay nagmula sa bansang South Africa. Isa ito sa ilang uri ng coronavirus na kumakalat sa mundo. Ito ay mas matindi sa orihinal na COVID-19 dahil mas mabilis itong makahawa. Katangian daw kasi ng virus na mabilis dumami sa normal nitong anyo, kaya nakabubuo ng panibagong uri. Ngunit ayon sa Kagawaran ng Kalusugan, batay sa mga lumabas na pag-aaral sa bagong uri ng COVID-19, kung ihahambing ito sa unang COVID-19, hindi ito nagdudulot ng mas malalang sintomas o sakit ang naturang bagong uri na ito. Katulad din ng dati ang paraan ng paghawa nito sa pamamagitan ng droplets tulad ng pagtalsik ng laway at pagpupo. Kapag nakapasok ito sa katawan, mabilis ang pagdami nito sa baga, kaya agad itong kumakalat. Payo ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhire, panatilihin pa rin ang pag-iingat at pagpapatupad ng health protocols, tulad ng pagsusuot ng face mask,
social distancing, at palagiang maghugas ng kamay na may sabon at paggamit ng mga likidong kemikal na pamuksa sa mikrobyo, gaya ng alkohol. Kung wala namang lakad na mahalaga ay manatili na lamang sa loob ng bahay. Ugaliin din ang pagkain ng masustansyang pagkain tulad ng mga prutas at gulay. Isama na rito ang pag-ehersisyo araw-araw. Kapag may oras ka, subukan mo ring manood sa balita upang malaman ang nagaganap. Maaari ka ding magsaliksik sa internet upang malaman ang mga mahahalagang detalye tungkol dito. Mga bata, atentibo ba kayong nakinig sa ating teksto? Kung ang sagot ninyo ay opo, magaling! At dahil dyan, naniniwala akong maisusulat ninyo sa loob ng mga kahon ang natuklasang bagong kaalaman mula sa tekstong binasa. Kung kayo ay nakasubaybay sa ating Facebook livestream, ilagay ninyo ang inyong mga sagot sa comment box. Bibigyan ko kayo ng sapat na oras sa pagsagot. Tapos na ba kayo mga bata? Kung gayon, tayo ay magwasto. Narito ang mga halimbawang sagot. Mga bagong kaalaman sa Omicron variant. Una, nagmula sa bansang South Africa. Pangalawa, mas mabilis makahawa kaysa sa COVID-19. Pangatlo, nakahahawa sa pamamagitan ng droplets tulad ng pagtalsik sa laway at pag-ubo. Pang-apat, makaiiwas sa ibayong pag-iingat, pagsunod sa health protocols at hindi paglabas ng bahay. Talaga nga namang nakinig kayo ng mabuti. Sa bawat binabasang teksto ay makakatuklas tayo ng bagong kaalaman. Kung nasagot ninyo ng tama ang mga tanong matapos ninyong basahin ang teksto, ay tiyak na may bago kang natuklasang kaalaman. Ang pagbabasa ay pangunahing kasangkapan sa pagtuklas ng kaalaman sa iba't ibang larangan ng buhay. Gumaganap ito ng mahalagang tungkulin sa ating pang-araw-araw. Sa pamamagitan nito, marami kang natutuklasang kaalaman at mga impormasyong maaaring maibahagi sa iba at lalong palalawakin ang iyong kaalaman mula sa mga binasang teksto. Bilang mga mag-aaral, nahahasa ang inyong pagkatuto sa pagbabasa at nakakatulong sa pag-unlad ng inyong kaisipan. Para naman sa karagdagang gawain, ating babasahin ang tekstong patungkol sa dengue. At gamit ang mga pangunahing sanggunian sa internet, mga aklat at iba pa, magsaliksik pa ng mga bagong impormasyon kaugnay dito. Itala sa diagram ang mahahalagang impormasyon na inyong masasaliksik. Ang dengue ay isang sakit o virus mula sa kagat ng lamok na Aedes aegypti. Ang lamok na ito ay karaniwang nakikita sa ating kapaligiran at ito ang klase na mas nangangagat sa mga tao sa araw imbes na sa gabi. Ang sakit na dengue ay kahalintulad ng trangkaso na pangkaraniwan sa ating lugar. Ito ay lalong lumalaganap sa tag-ulan gawa ng ang tubig ulan ay naiipon sa mga bukas na container na nagiging lugar ng mga lamok para pangitlugan na dahilan ng kanilang pagdami. Ang dengue fever ay isang infeksyon na pwedeng dapuan sinuman, mapasanggol, bata at matanda. Ngunit karaniwan ang mga taong may mahina ang resistensya ang maaaring magpakita ng malalang komplikasyon na dulot ng nasabing virus. Ang dengue ay may iba't ibang uri o strain na may potensyal na panganib gawa ng mga posibleng maging komplikasyon nito, na kung hindi mabigyan ng agarang lunas ay maaaring humantong sa tinatawag na dengue hemorrhagic
fever syndrome na nakakaranas ng pagdurugo o internal bleeding mula sa ilong, gilagid at ilalim ng balat. Maaaring humantong ito sa dengue shock syndrome na nagpapakita ng matinding pagdurugo o massive bleeding. Ang mga karaniwang sintomas ng sakit ng dengue ay katulad ng mga makikita sa mayroong flu, kagaya ng pagkakaroon ng lagnat, pananakit ng ulo at ng mga kasukasuan, pagkahilo, maging ang pagdurugo sa ilang bahagi ng katawan. Sa ngayon ay wala pang gamot para sa sakit na dengue. Nilulunasan lamang ang epekto ng mga sintomas nito sa pamamagitan ng pagpapababa ng lagnat, pagpapalakas ng immune system, at paglunas sa pananakit ng pangangatawan. Inuulit ko, para sa karagdagang gawain, gamit ang mga pangunahing sanggunian sa internet, mga aklat at iba pa, magsaliksik pa ng mga bagong impormasyon kaugnay sa dengue. Itala sa diagram ang mahalagang impormasyon na inyong masasaliksik. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 4. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin sa Filipino. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa ating FB page o kaya ay mag-comment sa ating FB live broadcast. Maaari pa din kayong magpadala ng inyong mga katanungan sa ating Messenger group chat. Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating Project TV RBI School on Air. Ito ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito. Teacher Jessa na nagsasabing, walang gawaing mahirap sa batang porsigido sa pangarap. Paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo.
ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5. Ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac. Kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable, Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DCTC, Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga ginigiliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginoong Drexel Ace de Jesus, sumasahing papawid mula sa bayan ng San Clemente, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng tunay na pagmamahal sa kapwa tulad ng pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Bago tayo magtungo sa panibagong aralin ngayong araw, ay nais kong balikan muna natin ang ating nakaraang aralin. Naalala niyo pa ba ito, mga anak? Kung naaalala ninyo na ang ating talakayan noong nakaraang linggo ay patungkol sa pakikipag-ugnayan sa kapwa, magaling! Tunay ngang kayo ay nakikinig at alertong sumusubaybay
sa ating mga talakayan. Napag-aralan natin na ang mabuting pakikipag-ugnayan sa kapwa ay isang gawaing ipinagmamalaki ng mga Pilipino. Lagi nating tatandaan na ang pagmamahal at pananalig sa Diyos ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa kalagayan ng iba at pagbibigay pag-asa sa ating kapwa. Ito ay pagtanggap na kailangan natin ang ating kapwa at kailangan din nila tayo. Ang pagsasaalang-alang sa kapwa natin ay dapat na ipapakita sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ngayon, tayo'y dadako sa ating bagong aralin na pinamagatang Pakikiisa sa Pagdarasal para sa Kabutihan ng Lahat. Maging alerto at alisto sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo magtungo sa ating aralin, atin munang sagutan ang mga sumusunod na gawain. May makikita kayong mga larawan at may babasahin akong sitwasyon, inyong tukuyin kung ito ba ay nagpapakita ng pagmamalasakit at pagmamahal sa kapwa. Sa mga nanonood sa ating FB Live, ilagay sa comment section ang tama kung ito ay nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa at mali kung hindi. Para sa unang larawan, nagbigay ng tulong si Carl sa mga nasalanta ng bagyo. Kung ang inyong sagot ay tama, mahusay. Isang paraan din upang maipakita natin ang pagmamahal sa kapwa ay ang pagtulong sa kanila sa oras ng sakuna. Ikalawang larawan. Dilakasan ni Louie ang kanilang TV kahit alam niyang may online class pa ang kanyang kapatid. Ang sagot sa ikalawang larawan ay mali. Ang paglalagay ng ating sarili sa kanilang sitwasyon ay napaka-importante. Ito ay isang nagpapakita ng pagmamalasakit sa ating kapwa. Ikatlong larawan. Inalalayan ni Maverick ang isang people with disabilities o PWD na makasakay sa isang sasakyan. Kung ang sagot mo ay tama, magaling! May papakita natin ang pagmamalasakit sa ating kapwa sa pamamagitan ng pagbibigay ng ating tulong sa kanila na walang hinihinging kapalit, pagpus sa mga simpleng bagay kagaya ng nasa larawan. Ika-apat na larawan. Hindi isinauli ni Dayan ang sobrang sukli nang bumili siya ng gulay sa palengke. Kung ang sinagot nyo ay mali, napakahusay mga anak. Ang pagiging tapat sa ating kapwa sa araw-araw ay isang paraan upang ipakita ang ating pagmamalasakit sa kanila. Huling larawan. Sumali si Nathan at ang kanyang mga kaibigan sa isang international event bilang isang volunteer upang maalalayan nila ang mga darating na mga delegado. Kung ang inyong sagot ay tama, talaga namang napakagaling ninyo. Ang paglaan ng oras sa pagtulong sa anumang sitwasyon ay napakahalaga, higit sa material na bagay at kailanman ay hindi matutumbasan ng salapi. Ang tao sa kanyang pamumuhay ay nangangailangan ng masasandala o mahihingian ng tulong tuwing siya ay nakakaranas ng pagsubok sa buhay. Nariyan ang ating pamilya, kaibigan at mga kasamahan upang siya ay masuportahan sa anumang sitwasyon. Pagdating naman sa espiritual na aspeto, hindi matutugunan ng mga material na bagay ang mga kailangan ng isang tao. Tanging sa Diyos lang tayo umaasa dahil naniniwala tayo na sa Kanya lang nagmumula ang tugon at tanging Siya lang ang nakasasapat.
Sa Diyos din tayo humihingi ng tulong at lakas ng loob kapag tayo ay may mabigat na pinagdadaanan. At sa Kanya din tayo humihiling tuwing may gusto tayong makuha. Sa Diyos din tayo tumatawag kapag wala tayong malapitan, ay papakita natin ang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa sa pamamagitan ng pagdarasal. Sa pamamagitan ng pagdadasal, nasasabi natin sa ating Panginoon ang ating pasasalamat, mga problema at mga kahilingan natin na gustong makamit. Maaari tayong magdasal anumang oras, anumang panahon. Sa pamamagitan ng pagdarasal, na ipakikita natin ang ating pagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa. Maaari tayong magdasal sa yaman o malungkot at maaari rin tayong magdasal sa ating mga tahanan, simbahan o kahit nasa ibang lugar ka pa. Higit nating maunawaan ang konseptong ito sa pamamagitan ng isang kwento. Makinig ng mabuti upang masagutan natin ang mga ilang katanungan mamaya. Handa na ba kayong makinig, mga anak? Kung handa na, atin nang simulan ang ating kwento. Ang pamagat ng maikling kwento para sa ating aralin ngayong araw ay ang Batang Matulungin na isinulat ni Ginang Laura G. Del Rosario. Isang umaga, inutusan si Ira ng kanyang ina na bumili ng asukal at kape sa tindahan. Habang naglalakad, nakita niya ang kanilang kapitbahay na si Lola Poleng na isinakay sa isang ambulansya kasama ang nanay ni Orang. Pagkaalis ng ambulansya, nilapitan niya ang apo ni Lola Poleng na si Orang at tinanong niya ito, "Bakit ka umiiyak, Orang? Ano ba ang nangyari kay Lola Poleng?" Dinala ni nanay si Lola sa ospital dahil inatake siya ng sakit niya sa puso. "Natatakot ako, Ira, na baka may masamang mangyari kay Lola Poleng." Pahugul-gol na sagot ni Orang. "Tahan na, Orang. May awa ang Diyos. Hindi siya pababayaan ng ating Panginoon. Manalig ka lamang. Pinakamalakas na sandata ang panalangin sa lahat ng pagsubok na ating nararanasan. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa, Orang. Gagaling si Lola Poleng," wika ni Ira. "Salamat, Ira. Dahil pinapalakas mo ang loob ko, tama ka. Imbis na umiyak ako, taos-puso akong mananalig sa Diyos upang gabayan ang aking Lola Poleng upang malampasan niya ang pagsubok na ito," wika ni Orang. "Ganyan nga, Orang. Huwag kang mag-alala at hihingi din ako ng tulong sa aking nanay upang ipaalam sa mga lider ng simbahan at makahingi ng tulong panalangin para sa kaligtasan ng iyong Lola Poleng. At sama-sama tayong manalangin para sa mabilis niyang paggaling." Masayang tugon ni Ira. "Maraming salamat sa iyo, Ira. Isa kang matulungin at mabuting kaibigan," masayang tugon ni Orang. Pagkatapos mapagaan ni Ira ang kalooban ni Orang, ay masaya siyang umuwi ng kanilang bahay. Pagdating ay ipaniliwanag niya sa kanyang ina kung bakit siya natagalan. Hindi naman nagalit ang kanyang ina at sa halip ay masaya pa siya sa ginawang pagtulong ng kanyang anak. Mga anak, kayo ba ay nakinig ng mabuti sa ating kwento? Hindi ba't napakaganda ng mensaheng hatid ng kwento sa mga mambabasa? Kung ang inyong sagot ay opo, kami po ay nakinig ng mabuti sa ating kwento, isang pagpupugay sa inyo. Natitiyak kong naiintindihan ninyo ang ating kwento at masasagot ninyo ng tama ang bawat katanungan. Kung kayo ay nakasubaybay sa ating live stream sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26, ilagay ninyo ang mga sagot sa comment section. Para sa unang tanong,
Ano ang pamagat ng kwento? Kung ang inyong sagot ay ang batang matulungin, tama ang inyong sagot. Ikalawang tanong. Sino ang batang matulungin sa kwento? Kung ang inyong sagot ay si Ira, magaling. Ikatlong tanong. Paano tinulungan ni Ira si Orang? Kung ang inyong sagot ay pinalakas ni Ira ang loob ni Orang, tama ang inyong sagot. Ikaapat. Anong katangian ang ipinakita ng bata sa kwento? Kung ang sagot mo ay, ang katangian po ng bata sa kwento ay pagiging matulungin sa kanyang kapwa, mahusay. Ikalima at huling tanong. Kung ikaw si Ira, gagawin mo rin ba ang pagtulong na kanyang ginawa? Bakit? Kung ang inyong kasagutan mga anak ay opo, gagawin ko po ang tumulong sa mga nangangailangan dahil ito ang nararapat at pagpapakita ng pagmamahal sa kapwa at pagsunod sa nais ng Diyos. Napakahusay, tanging kayo ay kahanga-hanga. Sa pamamagitan ng panalangin o pagdarasal, naipapakita natin dito ang ating pagmamahal at pasasalamat sa Diyos. Naipakikita rin natin ang pagmamahal at pagmamalasakit sa ating kapwa sa pamamagitan ng pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Maaari natin itong gawin sa ating tahanan na nag-iisa o kasama ang ating pamilya. Mga anak, mahalagang tandaan natin ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, dapat nating isapuso ang pagtupad ng tungkulin ay ang tunay na pagmamahal natin sa Diyos. Sumunod, na dapat tandaan at dapat nating isagawa ay ang pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Panghuli, na kailangan nating isabuhay at pahalagahan mga anak ang pagiging makatao at makadiyos sa lahat ng panahon at pagkakataon. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ay ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Mga anak, ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito na hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa ating Facebook Live, gamitin ang comment section para sa inyong mga kasagutan. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa DZTC 828, ihanda ang inyong panulat at sagutang papel. Mga anak, unawain ang panuto ng ating maikling pagsusulit. Isulat ang salitang wasto kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa tulad ng pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat at di wasto naman kung hindi. Sa unang bilang, sumali si James sa prayer brigade para sa mga naapektuhan ng digmaan sa bansang Ukraine. Kung ang sagot mo ay wasto, mahusay, ito ay tama. Pangalawa, nalaman ng pamilya Ramirez na nahawat ang kanilang kamag-anak na pulis sa sakit na COVID-19, ipinagdasal nila ang agarang paggaling nito. Ang tamang sagot sa pangalawang tanong ay wasto. Pangatlo, naglaan ng oras ang pamilya ni Tatay Lito para magdasal sa kanilang tahanan tuwing linggo. Iniiwasan nilang pumunta sa simbahan upang makaiwas sa COVID-19. Uulitin ko. Naglaan ng oras ang pamilya ni Tatay Lito
para magdasal sa kanilang tahanan tuwing linggo. Iniiwasan nilang pumunta sa simbahan upang makaiwas sa COVID-19. Kung ang inyong sagot ay wasto, magaling. Pang-apat, napanood ni Philip sa balita na patuloy na lumalala ang sitwasyon ng digmaan sa pagitan ng bansang Russia at Ukraine. Ito ay kanyang binaliwala at hindi pinansin dahil naniniwala siya na wala siyang magagawa dito. Kung ang sagot mo ay di wasto, tama ang iyong sagot. Huling bilang. Dahil sa tagumpay na iyong nakamtan, kinalimutan mo ang magdasal at magpasalamat sa Diyos. Uulitin ko ang tanong. Dahil sa tagumpay na iyong nakamtan, kinalimutan mo ang magdasal at magpasalamat sa Diyos. Kung ang sagot mo ay di wasto, napakahusay mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong masasagutan ng buong sigasig at sa aabot ng ating makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Uulitin ko ang instruction. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayo mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isang aralin na naman ang ating natapos. Panalangin ko na anumang konsepto inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginoong Drexel Ace de Jesus. Sumasahing papawi mula sa bayan ng San Clemente, lalawigan ng Tarlac, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Magandang hapon po sa inyong lahat. It's a real joy and pleasure and privilege to be here with you this afternoon on this momentous occasion. Especially so since it's the 77th commencement exercise for this distinguished university. Ang sabi nga, ang
pagsasaka ay hindi para sa duwag, hindi para sa tamad, hindi para sa mahina ang loob. Kantangan ng ating mga ninuno, magtanim ay hindi biro. Ilan lang yan sa mga iniwan na salita ni Senator Amy Marcos para sa pagbisita nito sa Tarlac Agricultural University. Nagsilbing guest speaker si Senator Amy nang kakatapos lang na 77th Commencement Exercise and Recognition Program kung saan sentro ng kanyang mensahe sa mga graduates ang kahalagahan ng ginagampanang tungkulin ng mga magsasaka sa pag-unlad ng isang bansa. Congratulations sa mga graduates. Unang-una, napakaswerte nyo nakapasok kayo sa Tarlac Agricultural University. Isa sa pinakasikat sa Pilipinas, hindi lang sa probinsya. At bilib na bilib ako sa smart technologies ninyo at sana kumalat at umusbong sa buong Pilipinas ang ginagawa ninyo rito. Inaasahan ko na yung mga graduates ang siyang magpapaunlad ng ating kinabukasan. Apakadami ng problema sa agrikultura. Kaya't kinakailangan natin ang ating mga kabataan. Nalaing estudyante dito, mag-aaral. And congratulations of course to the parents who have really accomplished a great deal by sending their kids to school. So congratulations to everyone all around, and we're counting on you for the future of agriculture in the Philippines. Kasama ng senadora sa pagdalo ay sina Governor Susan Yap, Mayantok Mayor June Pobre at si Tarlac 1st District Congressman Jaime Coangco. Sa panayam kay Congressman Jaime, nagbigay ito ng mensahe para sa mga graduates. Make sure to do your best. Life may not be always as you plan it, but wherever God decides to put you, just do your best, give your 100% all of the time, and you will be rewarded in the end with success. And that I assure you. So congratulations po ulit. Samantala, nagpahayag naman ng pagbati para sa mga fellow graduates nito ang class valedictorian na si Hannah May M. Season. Sa buong batch ng TAU 2023 graduates, I'm so proud of you guys and I'm so happy sa narating natin, and I'm very thankful sa family ko kasi they really fueled my ambition and my eagerness to do this. Hindi ko man ginaw talaga maging class valedictorian, hindi ko yan sinet, pero lagi ko lang ginagawa yung best ko since first year. Kaya kung sino mang makakakita or makakanood nito and gusto ninyong maging class valedictorian in the near future, kahit hindi nyo i-goal, basta always do your best. Si Hannah ay nagtapos ng kursong Bachelor of Secondary Education, major in Mathematics. Congratulations, TAU graduates! Bagamat sinubok ng panahon at pandemya, hindi nagpatinag si Hannah at ang ilang libong nagsipagtapos sa araw na yon na masungkit ang kani-kanilang mga diploma. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang launching ng Kanegosyo Center na inisyatiba ng Cebuana Luwilier na may layunin na palakasin ng mga micro, small and medium enterprises o MSMEs sa bansa. Sa nasabing aktibidad, naging bahagi nito si Tarlac City Mayor Kirsty Angeles. Ang Tarlac City ay ilan lang sa mga lugar na napiling makilahok sa seremonya dahil sa positibong economic growth at progressive development na makikita sa lugar. Ang Kanegosyo Center ay isang online one-stop shop para sa mga MSMEs na may layunin na magbukas o palaguin pa ang kanilang mga negosyo. Sa isang post na ibinahagi ni Mayor Angeles, aniya, isa umunong karangalan na makasama si Pangulong Marcos. Ilan sa mga serbisyong handog ng Kanegosyo Center ay ang Kanegosyo Assist, Kanegosyo Bundle at Kanegosyo Coach kung saan tutulungan ng mga MSMEs para sa kanilang paghahanda para sa pagpasok ng mga ito sa negosyo o pagpapalago ng kanilang negosyo. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman, kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin bago magkalindol. Siguraduhing matibay ang bahay at ipakumpuni ang mga sirang bahagi nito. Siguraduhing ding ligtas ang pagkakalagay ng mga mabibigat at mga nakabiting bagay.
Ihanda ang emergency kit na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya kagaya ng radyo, flashlight, first aid kit, tubig, pagkain, pito at gas mask. Makilahok sa mga pagsasanay ukol sa lindol. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Handa ka na bang pumasok sa mundo ng sports? Kung ready ka na, welcome sa headquarters ng Usapang Sports, Sports Minded. Saksihan ang inspiring, unfiltered moments kasama ang mga paborito mong athletes and sports legends at ang mga secrets to win mula mismo sa mga bigating coaches. Sports Minded. Uplifting stories. Breathtaking adventures. And real-life conversations on and off the court. This is your exclusive access to the celebrities of sports. Sports Minded. Sports Minded. Sports Minded. Sabado, alas 11 ng umaga sa Radyo Pilipino at alas 12 ng tanghali sa 1FM. Mapapanood rin sa Radyo Pilipino at 1FM Facebook pages. Sports Minded. Sports Minded. Sports Minded. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC, 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Grade 5 learners, welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, and stream live on Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. This is me, Hope Ikapitli, your teacher broadcaster for Science Grade 5, giving you remote broadcast here at La Paz South District, La Paz, Tarlac. I am happy that we are sharing this moment to explore the fun and exciting world of science. This is the perfect time to prepare the following. Make sure that you have your pen and paper. You may take down notes to remember as we go along with the lesson. Make it sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this program. Young scientists, are you now ready to learn, discover, and explore new things? Then, let us learn science together. Before we proceed, do you still remember our lesson last Wednesday? Great! Last meeting, we've learned about constellations. Now, let us check if you still remember some of the known constellations. Allow me to read the direction. Write true if the statement is correct, and write false if it is not. Again, write true if the statement is correct, and write false if it is not.
Write your answer in your science notebook. For our viewers at home, make sure and type your answer in our chat box. Are you ready? Statement number 1. Ursa Major resembles a big bear and is the third largest constellation in the sky. You have 5 seconds to answer. Time's up. All right. The correct answer is true. Based on our chat box, one of the students from Comillas Elementary School got the correct answer. Very good. Let's move on to statement number 2. Cassiopeia consists of 4 stars that seems to form the letter W. Again, you have 5 seconds to answer. Time's up. There you go. If your answer is false, then you are correct. Cassiopeia consists of 5 stars, seems to form the letter W. For those who got the correct answer, congratulations and good job, kids! Moving on to statement number 3. Orion is one of the most recognizable constellations in the night sky and is visible throughout the world. Your 5 seconds starts now. If your answer is true, excellent! Good job, kids! Let us proceed to statement number 4. Ursa Minor, or the Little Bear, contains a group of stars known as the Little Dipper. Your 5 seconds starts now. Time's up! If your answer is true, you are right. I saw more correct answers on our chat box. That's great! Alright, for our last statement, asterisms are naked eye star patterns that forms constellation on their own. You have 5 seconds to answer. Time's up! The correct answer is false. Asterisms are naked eye star patterns, but they do not form constellations on their own. Did you get the correct answer? Good job! Class, did you get an excellent score? Impressive! So, are you now ready for our lesson for today? Kids, we will discuss the constellation in the zodiac. Let us have fun learning about zodiac. The stars appear to keep to the same patterns in the sky, while the much nearer sun, moon, and planets appear to move slowly about. However, the sun, moon, and planets keep to a definite circular belt or path in the sky, called the zodiac. The zodiac is an imaginary belt or path in the heavens that includes the path of the planets. The belt is in 16 degrees wide, and the path the sun seems to follow, as viewed from the Earth, moves along its center. Therefore, the path of the moon and those of the planets are within the boundaries of the zodiac. The zodiac contains 12 constellations and is divided into 2 portions: the northern zodiac constellations and southern zodiac constellations. Each constellation is represented by any sign or symbol. The northern zodiac constellations are Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, and Pisces. They are located in the eastern celestial hemisphere.
while the southern zodiac constellations are Virgo, Libra, Scorpio, Sagittarius, Capricorn, and Aquarius. They are found in the west. Today, we will discuss the northern zodiac constellations, which are the Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, and Pisces. Let us first learn about Aries. Aries is the first sign in the zodiac, spanning the first 30 degrees of celestial longitude and originates from the constellation of the same name. Under the zodiac, the Sun transits this sign from approximately March 20 to April 21 each year. Its name means the ram. The symbol for this constellation represents ram's horns. It is ruled by the planet Mars and it belongs to the element of fire. Now, let us discover the personality traits of Aries. As the first sign in the zodiac, the presence of Aries always marks the beginning of something energetic and turbulent. They are continuously looking for dynamic, speed, and competition, always being the first in everything, from work to social gatherings. Aries is one of the most active zodiac signs. Aries the Ram ranks 11th largest out of the 12 zodiac constellations. Again, this is the zodiac sign Aries. Next constellation in the zodiac is Taurus. Taurus is the second sign in the zodiac, considered as governing that portion of the year from about April 22 to about May 20. Its name means bull. The constellation is symbolized by the bull's head. It is one of the oldest constellations. Taurus is ruled by Venus, the enchanting planet that governs love, beauty, and money. Now, let us discover the personality traits of Taurus. Taurians enjoy relaxing in serene, bucolic environments surrounded by soft sound, soothing aromas, and succulent flavors. These cosmic oxen are enchanted by any physical manifestation of comfort and luxury. Taurus constellation in the northern sky is the 6th largest. Again, this is the zodiac sign Taurus. Next constellation in the zodiac is Gemini. Gemini is the third sign in the zodiac. Under the tropical zodiac, the Sun transits this sign between about May 21 to June 21. It is represented by a set of twins, Castor and Pollux. Castor was the mortal son of King Tyndarus, while Pollux was the immortal son of Zeus. It is ruled by the planet Mercury. Now, let us discover the personality traits of Gemini. Gemini belongs to the air element of the zodiac. They are super fast, super smart, super adaptable, and super curious people. All of this superness makes them fascinating to be around. They get easily distracted elsewhere. Gemini is the 8th largest among the 12 constellations. Again, this is the zodiac sign Gemini. The next constellation in the zodiac is Cancer. Cancer is the 4th sign of the zodiac, considered as governing the period from about June 22 to about July 22. Its representation is a crab and ruled by the moon.
Now, let us discover the personality traits of Cancer. Cancers are highly intuitive and their psychic abilities manifest in tangible spaces. For instance, Cancers can effortlessly pick up the energies in a room. Cancers are highly sensitive to their environments, as well as extremely self-protective. At first, Cancers may be perceived as cold or distant. With time, though, Cancers reveal their gentle nature, genuine compassion, and mystical capabilities. Cancer is the 9th largest among the 12 zodiac constellations. Again, this zodiac sign is Cancer. The next constellation in the zodiac is Leo. Leo is the 5th sign of the zodiac, considered as governing the period from about July 23 to about August 22. Its representation is a lion and ruled by the sun. Now, let us discover the personality traits of Leo. Leos love to bask in the spotlight and celebrate themselves. Leos are natural leaders and they enjoy cultivating friendships that are artistically and creatively inspired. Every Leo perceives him or herself as a celebrity. Leo is the 3rd largest zodiac among the 12 zodiac constellations. Again, this is the zodiac sign, Leo. The last zodiac constellation that belongs to the northern hemisphere is Pisces. Pisces is the 12th and final sign in the zodiac, considered as governing the period from February 19 to March 20. Pisces is ruled by Neptune. It's symbolized by 2 fish swimming in opposite directions, representing the constant division of Pisces' attention between fantasy and reality. Now, let us discover the personality traits of Pisces. As the final sign, Pisces has absorbed every lesson, the joys and the pains, the hopes and the fears, learned by all of the other signs. With such immense sensitivity, Pisces can easily become swallowed by emotions and must remember to stay grounded in the material realm. Pisces is the 4th largest among the 12 zodiac constellations. Again, this is the zodiac sign, Pisces. To sum up, we have 6 northern zodiac constellations: Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, and Pisces that are located in the eastern celestial hemisphere. Kids, always remember that the zodiac signs are constellation of stars visible on the earth through the course of the year. Did you understand our lesson for today? At this point, let us have an activity to check if you really understand our lesson for today. Allow me to read the direction. Read and analyze each question carefully and identify the letter of the correct answer. Number 1. How many signs are there in the northern zodiac constellations? A. 6, B. 7, C. 8. You have 5 seconds to answer. Time's up. If your answer is letter A, 6, you are
and amazing kids. Good job! Let us proceed to the next number. What zodiac constellation is represented by twins? A. Aries, B. Pisces, C. Gemini. Again, you have 5 seconds to answer. Time's up! The correct answer is C. Gemini. Good job, kids! Moving on to the next question. What is the first zodiac constellation among the 12? A. Aries, B. Cancer, C. Taurus. You have another 5 seconds to answer. Time's up! If your answer is A. Aries, good job, kids! Next question. It's symbolized by 2 fish swimming in opposite directions. A. Cancer, B. Leo, C. Pisces. Another 5 seconds to answer. Alright, the correct answer is letter C, Pisces. To those who got the correct answer, very good. Let us proceed to the last question. What zodiac constellation is symbolizing by this picture? A. Leo, B. Taurus, C. Cancer. You have 5 seconds to answer. The correct answer is B. Taurus. Did you get an excellent score? That's awesome! For those who do not, don't worry because we still have another activity to accomplish. Allow me to read the direction for you. Name the northern zodiac constellation based on the picture. Arrange the jumbled letters that corresponds to the picture. Again, name the northern zodiac constellation based on the picture. Arrange the jumbled letters that corresponds to the picture. Write your answer on your science notebook. For students at home, type your answer on our chat box. Are you ready? Great! First picture. You have 5 seconds to answer. Time's up! The correct answer is Pisces. Great job! Moving on to our next picture. Second picture. Your 5 seconds starts now. Time's up. If your answer is Aries, then you are correct. Very good. Let us proceed to our next picture. Third picture. Your 5 seconds starts now. Time's up. The correct answer is Leo. Did you get it? Great. Let us proceed to our next picture. Fourth picture. Your 5 seconds starts now. Time's up. The correct answer is Taurus. Some of the answers in our chat box are correct. Good job, kids! Let us proceed to our next picture. Your 5 seconds starts now. Time's up. The answer is Gemini. Did you get an impressive score? That's awesome. Congratulations and keep it up. And for our homework, let me read the direction. In a short bond paper, illustrate the 6 northern zodiac constellations using cottons and yarns.
Don't forget to accomplish your assignment, kids. To our parents and guardians, kindly assist our learners in doing their activity. You did great in today's lesson. Good job, my amazing grade 5 learners. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0968-4642-641. Again, 0968-4642-641. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac, and RTV Tarlac, Channel 26. See you again for another fun fact learning and experience in Science 5. Please do remember that we are made to reach for the stars. Thank you and God bless. This is your science teacher broadcaster, Miho P. Kapitli. Until next time. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Any home must be built on a solid foundation of friendship, trust, and respect. Ito ang kailangan para sa matatag na tahanan. Ipinagdiwang kamakailan ng mga membro ng Nationalist People's Coalition o NPC ang birth anniversary ng yumaong dating gobernador at statesman na si Eduardo Danding Murphy Coangco Jr. For the past 31 years of NPC's existence, it has proven its relevance and significance to the political landscape of our country and of Tarlac. Despite the diversity of NPC, it has withstood the challenges and trials of the times. This strength came from the values and principles inculcated by my grandfather, Lolo Danding. His most valuable saying is that a political party that does not touch upon or improve the lives of the people has no reason to exist. I hope that this reminder will always be the prime intention and commitment of every member of our party. Ang aktibidad na may temang ito ang tahanan mo, noon, ngayon at sa kinabukasan ay dinaluhan ng mga local officials sa probinsya ng Tarlac kung saan ilan sa mga ito ay nagbigay ng kani-kanilang mga mensahe. Ang importante, makakonect ako, connected pa rin ako sa mga taga-Tarlac. And that's how he was. Someone I saw na napakataas, pero yung loob, yung kalooban niya was very, he felt the people. That's why there's no better way that andito tayo ngayon lahat ng magkakasama under his party. I'm sure he is smiling that we send our love and wishes to him and we ask for his guidance. We are gathered here in the presence of commemorating, thanking a person na, to me, to my mind, is somebody that is very hard to forget. And I think many of you have personal relationships with this person or with his family
or with probably the party that he stood for. So ako ay masaya dahil kahit na wala na si boss, nakikita ko na maari pa rin mabuo ang grupo na minahal niyang mga tao dito sa ating lalawigan. Lalo-lalo na sa 1st District. A political party that does not touch upon the lives of the people has no reason to exist. So yun po ay isinabuhay ng ating mahal na Danding Kuwangko. Makita lang natin ang litrato ni Boss Danding ay inspired na tayo. Di ba? Yun po ang aking paniwala. So muli, sa inyo pong lahat, kasama ko po kayo na babati at bumabati kay Boss Danding in heaven ng happy birthday. So, ulitin ko, are we all at home? Yo. Kasabay ng pagdiriwang ay ang panunumpa ng mga bagong membro ng NPC mula sa iba't ibang bayan sa probinsya ng Tarlac. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills, learn and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26 and Channel 100 for converged cable TV subscribers. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. And of course, don't forget the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I am Michael V. Eugenio, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Broadcasting live here at Tarlac via Google Meet. Join me as we welcome another day of fun and exciting learning for today. Learning in a wonderful world of mathematics. Make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively. Prepare your pencil or ball pen, paper or notebook, learner's material and learning activity sheet, and of course, don't forget a bottle of water beside you to keep you hydrated. Are you all set? Let's begin. Today, we will discuss about describing experimental probability. But before that, let's have a short review about our discussion last Wednesday with Teacher Mercy Bognon on drawing inferences based on data presented in a line graph. If you are listening to our radio station, you may write your answer in your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, you may type in your answers in the comment section of our Facebook Live streaming. Are you ready? Alright. Presented to you is an example of line graph that shows current grade in mathematics for 4 quarters. Let's make an inference by answering the different questions based on the data presented in
a line graph. Let's start. Choose the letter of the correct answer. Number 1. What quarter did Karen get the highest grade? A. Quarter 2. B. Quarter 4. You have 5 seconds to answer. Thumbs up. The answer is, that is correct. Letter B, quarter 4. She got 96%. Number 2. What quarter did Karen get the lowest grade? A. Quarter 3. B. Quarter 1. 5 seconds to answer. If your answer is B, quarter 1, that is right. Quarter 1 is the lowest quarter where she got 85%. Number 3. Why do you think Karen got the highest grade in the fourth quarter? You have 5 seconds to think for an answer. What is the answer? That is great. She studied her lesson very well. And I hope all of you is doing your best in your studies, especially in this time of pandemic. And this is one way of reaching you through Aral TarlakHenyo. Great job, grade 5 learners! You really mastered your lesson with Teacher Mercy Bognon last meeting. Let us now begin with our new lesson. This time, you will learn how to describe experimental probability. Before we proceed, let us define what probability is. When we talk of probability, what comes first to your mind? Yes, probability is the mathematics of chance. It can be expressed as a fraction, decimal, or percent. A probability tells us how likely is something to happen. If something cannot possibly happen, the probability is 0. If something is certain to happen, the probability is 1. What about experimental probability? Experimental probability is the ratio of the number of times an event occurs to the total number of trials or times the activity is performed. It can be represented mathematically as experimental probability is equal to the number of occurrences of the event over the total number of trials made. A favorable outcome is the result we want to happen in an event, while an outcome is the result of an experiment. To understand more about experimental probability, let's study example number 1. Presented to you are different kinds of fruits. Don't you know that eating fruits is very important to our body? Yes, it is an excellent source of essential vitamins and minerals. It also provides wide range of health-boosting antioxidants. And the daily consumption of fresh fruits lowers risk of strokes, high blood pressure, heart disease, diabetes, cancer, and other chronic disease. Alright kids, moving on. A bag contains 10 red apples and 8 green apples. Roma took an apple and returned it. After 10 trials, a red apple was picked 6 times. Find the experimental probability of getting a red apple. Let's answer the following questions. What is the probability of picking a red apple? To find the probability, we follow this formula. P stands for the experimental probability is equal to the number of occurrences of the event over the total number of trials made. In this example, how many fruits are there in the bag? That's right, there are 18 apples, 10 red apples, and 8 green apples. But how many times you tried picking red apple? That's right, there are 10 trials made. And that is the total number of trials made, which is 10. How many times did we pick red apple? Good, we picked red apple
6 times. That's the number of occurrences, which is 6. If we reduce 6/10 to lowest term, we get 3/5. Therefore, the probability of picking a red apple is 6/10 or 3/5. Probability can be expressed in fraction, decimal, and percent. The probability of picking a red apple is 6/10. That is written in fraction form. To change in decimal, divide 6 by 10. The answer is 0.6. The decimal form of 6/10 is 0.6. To change 0.6 to percent, just multiply the decimal number by 100 and we get 60. Or move the decimal point twice to divide and the resulting number is 60. Then affix the percent sign to make it 60%. That's good, right? Another one. A bag contains 10 red apples and 8 green apples. Roma took an apple and returned it. After 8 trials, a green apple was picked 4 times. Find the experimental probability of getting a green apple. What is the probability of picking a green apple? To find the probability, we follow this formula. P for the experimental probability is equal to the number of occurrences of the event over the total number of trials made. This example, how many foods are there in the bag? That is right. There are 18 apples, 10 red apples, and 8 green apples. But how many times you tried picking green apple? That's right. There are 8 trials made, and that is the total number of trials made, which is 8. How many times did we pick green apple? Good. We picked green apple 4 times. That is the number of occurrences, which is 4. If we reduce 4 over 8 to lowest term, we get 1/2. 1/2 is equivalent to 50%. Therefore, the probability of picking a green apple is 4/8 or 1/2. Can you follow, kids? That's right. Let us move on to example number 3. 2 dice are rolled 10 times and the total number appeared are added. Here are the outcomes of the sum. It's 7, 12, 5, 2, 9, 10, 5, 7, and 8. What is the experimental probability that the sum is greater than 6? Let's look at the given data. What are the numbers greater than 6? Yes, 7 is greater than 6. What else? 12 is greater than 6. Some more? Good. 9 is greater than 6. Moving on is 10 is greater than 6. Next number. Very good. 7 is greater than 6. Another one. Cool. 8 is greater than 6. How many numbers greater than 6? Exactly. There are 6 numbers. These are 7, 12, 9, 10, 7, and 8. A total of 6 numbers. And 6 is the number of occurrences of the event. And the total number of trials made is 10 because we have 10 numbers in the data. It is 6 over 10. And if we reduce the lowest term, we get 3/5, which is equivalent to 60%. Therefore, the probability that the sum is greater than 6 is 6/10 or 3/5. Next one. What is the experimental probability that the sum is less than 6? Again, let's look at the given data. What are the numbers less than 6? Yes, that is correct.
5 is less than 6. What else? Nice. 2 is less than 6. Some more? Good. 5 is less than 6. Alright, to find the probability, we follow this formula. P stands for experimental probability is equal to the number of occurrences of the event over the total number of trials made. How many numbers less than 6? Correct. There are 3 numbers. These are 5, 2, and 5. A total of 3 numbers. And 3 is the number of occurrences of the event. And the total number of trials made is 10. Because we have 10 numbers in the data. It is 3/10 or 30%. Therefore, the probability that the sum is less than 6 is 3/10. Moving on is, what is the experimental probability that the sum is an even number? Yes, that is correct. 6 is an even number. Another one? That's right. 12 is also an even number. Or? Good. 2 is an even number. Next is, great. 10 is an even number. Next number, very good. 8 is an even number. How many even numbers? Yes, there are 5 even numbers. These are 6, 12, 2, 10, and 8. And 5 is the number of occurrences of the event. And the total number of trials made is 10, because we have 10 numbers in the data. It is 5/10, and if we reduce 5 over 10, the lowest term, we get 1/2. That is equivalent to 50%. Therefore, the probability that the sum is an even number is 5 over 10, or 1/2. And next is, what is the experimental probability that the sum is an odd number? Yes, correct. 7 is an odd number. What else? Correct. 5 is also an odd number. Or, good. 9 is an odd number. Another one? Wait, 5 is an odd number. Next number is, very good. 7 is an odd number. How many odd numbers? Correct. There are 5 odd numbers. These are 7, 5, 9, 5, and 7. And 5 is the number of occurrences of the event. And the total number of trials made is 10, because we have 10 numbers in the data. It is 5/10, and if we reduce 5/10 to the lowest term, we get 1/2. That is equivalent to 50%. Therefore, the probability that the sum is an odd number is 5 over 10, or 1/2. How are you getting along, kids? I hope you're doing great. It's time for your most awaited part of our lesson. Time for your activity. For those who are listening to DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, you may write your answer in your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, you may type in your answers in the comment section of our Facebook Live streaming. Let's start Activity 1. The table below shows the results of an experiment. Each time a ball was picked, it was returned to the can. And the outcome, yellow ball picked 8 times, green ball picked 7 times, red ball picked 5 times, a total of 20. What is the experimental probability of picking a green ball? You have 5 seconds to answer. Thumbs up. What is your answer? Nice one. The experimental probability of picking a green ball is 7 of 20.
It's easy, right? Next up, what is the experimental probability of picking a red ball? Another 5 seconds. Your 5 seconds is up. Let's see if your answer is correct. The experimental probability of picking a red ball is 5 over 20. If you reduce the lowest term, we get 1/4 or 25%. That's impressive. Another one, what is the experimental probability of picking a yellow ball? You have 5 seconds to answer. Time is up. What do you think is the answer? Great! The experimental probability of picking a yellow ball is 8 over 20 or 2/5. How many of you got 3? Wow, you are doing a good job. If you got 2, you are still good. And for those who got 1 and below, don't worry, I know you can do better. You just have to study more. Let's have another activity. And this time, we do the toss coin. In tossing a coin, the probability of a coin landing on its head is 1/2 or 50%. If you toss the coin 10 times, how many times would you expect it to land on heads? You might say 50% or half of 10 times. So, you would expect it to land on heads 5 times. So, let's try doing it and see if we would get our expected outcomes. A coin is tossed 10 times. A head appeared 6 times. Find the experimental probability of getting heads. After tossing the coin 10 times, here is the result of the experiment. The number of times the coin landed on heads is 6. And the total number of outcomes is 10. Using the formula, E stands for experimental probability is equal to the number of occurrences of the event over the total number of trials made. Let us find the probability of getting a head. In this example, how many times the coin was tossed? That's right. The coin was tossed 10 times. And that is the total number of trials made, which is 10. How many times the coin landing on heads? Good. The coin landed on heads 6 times. That's the number of occurrences, which is 6. The experimental probability of landing on heads is 6 over 10, or 3/5. That is equivalent to 60%. And that is 10% greater of what is expected, which is 50%. Getting ahead is 6 over 10, or 3/5. Congratulations, grade 5 learners! Good job! How are you getting along, kids? I hope you can now follow and learn how to describe experimental probability. To our grade 5 pupils, I admire you for being good listeners. And at this point, we will be having a short recap of the lesson. Probability is the mathematics of chance. It is the field in mathematics that deals with chances. Experimental probability is the ratio of the number of times an event occurs to the number of trials. It is determined by doing an experiment. There you have it, grade 5 learners. Congratulations! So, we were able to apply our understanding on describing experimental probability. To our dear parents and guardians, thank you for your continuous support and guidance to our learners in doing their tasks. Your guidance
really makes a big difference. Thank you so much. And that's it for now, class. We will have more exciting and enjoyable math lessons next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Michael V. HENYO, your Mathematics 5 Anchor teacher. Stay safe and God bless everyone. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Bumisita kamakailan si Senator Amy Marcos sa bayan ng Bamban, Tarlac upang pangunahan kasama si Bamban Mayor Alice Go ang payout para sa mga Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS beneficiaries. Mainit na sinalubong ng mga residente ng bayan ang pagdating ni Senator Amy kasama si Mayor Alice. Senator Amy Marcos! Sa mensahe ni Mayor Go, lubos ang pasasalamat nito para sa pagbisita ni Senator sa bayan. Maraming salamat po, Senator Amy, sa pagmamahal po na pinaparamdam nyo sa aming mga kabamban. Maliit lamang po ang aming bayan, pero malaki po ang pagmamahal namin sa pamilyang Marcos. Sa tulong po ninyo na Assistance to the Individuals in Crisis Situation, AICS, na 3,000 pesos po para sa 1,000 beneficiaries ngayong umaga ay malaking tulong po sa bawat pamilyang kabamban. Dagdag pa nito, hindi lang ito ang tulong na binigay para sa kanilang bayan. Recently, naibahagi na rin po sa ating LGU ang Enhanced Kadiwa ni Ani at Kita Financial Grant na worth 5 million pesos. Ang nasabing pondo ay galing sa Department of Agriculture at sa tulong ni Senator Amy. Ito ay para sa mga truck na gagamitin sa pag-transport ng mga agricultural products ng bayan. Sa mensahe naman ni Senator Amy, aniya, hindi umano nito nakakalimutan ng mga tao. Alam ko na mahirap ang buhay ngayon, ang tataas ng presyo, kaya nandito tayo para magtulungan. At sa araw na ito, magbibigay tayo ng 3,000 piso sa bawat beneficiary. Senior citizen, solo parents, ang ating mga magsasaka, mga TODA at lahat ng nangangailangan PWD. Hindi ko kayo nakakalimutan kailanman kahit wala kayong imik, walang hinihingi. Kaya't maraming salamat lagi sa inyong tangkilik. Ang bayan ng Bamban ay ilan lang sa mga bayan na binisita ng senadora upang mamahagi ng tulong pinansyal at nutriban. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Tampok ngayon sa lungsod ng Tarlac ang Sunflower Team Plaza kung saan bukod sa maningning nitong kulay, binabalik-balikan din ito ng mga residente dahil sa ganda nito na siyang nagdagdag kulay at ganda sa plaza ng lungsod. Alinsunod dito sa inisyatibo ni Tarlac City Mayor Kirsty Angeles upang magbigay karagdagang libangan at saya para sa mga Tarlakhenyo. Makikita naman sa buong plaza ang mga sunflower na nakapalibot sa iba pang mga atraksyon na naroon. Kinilala naman kamakailan ng munisipalidad ng Paniki sa kakatapos lang na Environmental Summit 2023 kung saan natanggap ng bayan ang parangal na Outstanding Practices in the Closure and Rehabilitation of Dump Site
mula sa Department of Environmental and Natural Resources o DENR. Ang nasabing parangal ay nakamit sa ilalim ng pamumuno ni Paniki Mayor Max Rojas at Vice Mayor Aida Ben Rojas. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Vice Mayor Ben para sa DENR at sa suporta ng residente sa kanilang nasasakupan. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga mag-aaral ng ikalimang baitang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako, si Binibining Shirley, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino, ikalimang baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Herona Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta mga bata? Sa panibagong araw na ito, tandaan ng 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan. Subalit, sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Kung gusto nyong mas makabuluhan ng pakikibahagi sa ating talakayan ngayong umaga, mag-message lang sa ating chat box. Hihintayin ko ang inyong mga katanungan at kasagutan, mga bata. Bago tayo magsimula sa ating aralin para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners activity sheet, papel at panulat. Handa na ba ang inyong mga kagamitan? Handa na rin ba kayo sa ating pagsasanay ngayong araw? Kung gayon ay pumesto ka na sa isang komportableng lugar, maayos at malinaw na signal upang makinig at matuto. Tinalakay natin noong nakaraan ang patungkol sa paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap sa pagsasagawa ng radio broadcast. Mga bata, naalala pa ba ninyo kung ano ang iba't ibang uri ng pangungusap sa pagsasagawa ng radio broadcast? Atin itong talakayin uli.
Ang mga uri ng pangungusap na ginagamit natin sa pagsasagawa ng isang radio broadcast ay pasalaysay, patanong, pautos, at padamdam. Ginagamit natin ito sa pagbibigay ng ating mga pananaw at pakikipagdebate tungkol sa isang issue. Uulitin ko, ang mga uri ng pangungusap na ginagamit natin sa pagsasagawa ng isang radio broadcast ay pasalaysay, patanong, pautos, at padamdam. Ginagamit natin ito sa pagbibigay ng ating mga pananaw at pakikipagdebate tungkol sa isang issue. Handa na ba kayo sa ating panibagong talakayan ngayong umaga? Kung gayon ay aking sisimula ng isang laro o tinatawag nating guessing game. At kung handa na kayo, tara na't simulan natin. Mga bata, ito ang aking panuto. Kilalanin at tukuyin kung sinong news anchor ang nagsabi ng mga sumusunod na linya. I-type sa comment chat box ang inyong mga sagot at bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang sagutan ito. Para sa unang bilang, di kita tatantanan. Sinong news anchor ang nagsabi nito? Tama! Siya ay si Mike Enriquez. Para sa ating pangalawang bilang, magandang gabi, bayan. Sino namang news anchor ang nagsabi nito? Magaling! Siya ay si Noli de Castro. Pangatlong bilang, Soko. Sino ang nagsabi nito? Mahusay! Ang nagsabi nito ay walang iba kundi si Gas Abelgas. Pang-apat na bilang, handa na ba kayo? Sinong news anchor naman ang nagsabi nito? Tama! Siya si Corina Sanchez. At pang-5 bilang, sinong news anchor naman ang nagsabing ang buhay ay weather-weather lang? Magaling! Siya ay si Kim Atienza. Binabati ko kayo sa inyong partisipasyon sa ating laro. At nagagalak ako na nasagutan nyo ang aking mga katanungan. Ang nakuha mong puntos dito ay sumusukat lamang sa lawak ng iyong kaalaman para sa ating aralin. Kaya huwag kang mag-alala kung nakakuha ka ng mababang puntos. Nakahanda ka na ba sa mga hamon ng ating bagong aralin? Nakasisiguro ako na magugustuhan mo ang paksa ng ating tatalakayin. Mga bata, nakasali na ba kayo sa isang radio broadcasting sa inyong paaralan? May script ba kayong binabasa? Paano isinusulat ang script? Ang mga gawain sa araling ito ay makatutulong ng malaki upang matutuhan mo ang paggawa ng script sa radio broadcasting. Mga bata, sabayan niyo akong basahin ang isang halimbawa ng script na at pag-aralan ninyo kung paano ito isulat. Station ID, SJES 96.7 FM MSC Song o Music. Program ID, Radyo Balita Ngayon Song. Naririto na naman po ang Radyo Balita Ngayon upang maghatid ng mga sariwa at may init na balita ngayong tanghali.
Nakalipat na ng tirahan ang magkapatid na sina Juan at Juana. Sila ngayon ay pumapasok na sa isang pampublikong paaralan na matatagpuan sa kanilang bagong pamayanan. Sa pakikipanayam sa kanila, sinabi ng dalawa na nahihirapan sila sa mga unang araw nila sa kanilang paaralan. Dahil nga sa kakaiba ang kanilang kasuotan. Sa mga mag-aaral sa paaralan, gayon din ang kanilang salita at paniniwala. Noong una, walang gustong makipaglaro, makipag-usap sa kanila. Isa pa, takot ang ibang mag-aaral sa kanila. Dahil sa mga Muslim at mga pangyayari sa lugar ng kanilang pinanggalingan. Ngunit matapos nilang mapakinggan ang tungkol sa kanilang paniniwalang Islam at kung paano nila isinabubuhay ang mga pangaral ni Allah, unti-unting nagbago ng pakikitungo ang kanilang mga kaklase. Nag-umpisa ang lahat sa paaralan. Ngayon, may kasabay na sila sa paglalakad papunta sa paaralan at pauwi sa kanilang bagong tirahan. Muli na naming pinatunayan na sa pamamagitan ng edukasyon, makakamtan natin ang pagkakaisa kahit magkakaiba-iba tayo ng paniniwala. Oras po natin, 11:50 na po. Ang mga balitang itinampok sa araw nito ay mula sa Radyo Balita Ngayon. Maasahan at walang sino mang kinikilingan. Muli, magandang tanghali. Ayan mga bata, narinig at nabasa na ninyo ang isang halimbawa ng script. At ito ang ating pag-aaralan ngayong umaga, ang nakakasulat ng script para sa radio broadcasting. Ngunit, ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang script? Ang script, ito ay nagsasabi kung ano ang gagawin, ano ang sasabihin, at kailan. Ang script para sa broadcasting ay isang manuskrito na gagawin ng isang announcer o tagapagbalita sa isang programa o radyo, maging verbal man o di-verbal na kilos. Ano nga ba ang verbal na kilos at di-verbal na kilos? Ang verbal na kilos ay may kaugnayan sa pagkilos o sa pagsasalita. At ang di-verbal na kilos o aksyon ay nakatuon sa kilos o galaw ng katawan at mga bahagi nito. Halimbawa nito ay ang pagtango, pag-iiling, tono ng boses, iba't ibang ekspresyon sa mukha, pagkunot ng noo, pagtaas ng kilay, o mga kilay at iba pa, pag-thumbs up, at iba pang kilos ng katawan. Ano naman ang radio broadcasting? Ang radio broadcasting ay isang pamamaraan sa pagsasaimpapawid ng mga impormasyon o balita sa pamamagitan ng paggamit ng radyo. At ang layunin nito ay ang pagpapalaganap ng impormasyon na mas nakakaraming makikinig. Narito naman ang mga hakbang na dapat isaalang-alang upang makapagsulat ng script sa radio broadcasting. Una, gumamit ng maliliit na titik sa pagsulat ng dialogo. Ito ay palatandaan sa dialogo ng script na programang panradyo. Pangalawa, isulat sa malalaking titik ang musika, epektong pantunog, at emosyonal na reaksyon ng mga tauhan upang mas madaling makita ng mga tagapagsalita kung anong uri ng musika o pantunog ang mga gagamitin kapag ito ay ginagawa na. Pangatlo,
Guhitan ang SFX o tinatawag nating sound effects. At ang MSC o tinatawag naman nating music. Para mas madaling makita ulit kung anong uri ng musika o sound effects ang gagamitin. Pang-apat, hindi lamang ipinakikitang paggamit ng musika at epektong pantunog, kundi kailangan ding ipakita kung paano gagamitin ito. Ito ay tinatawag nating pagbaba at paglakas ng tunog. Panglima, kailangang may dalawang espasyo o tinatawag nating double space pagkatapos ng bawat linya. Sa pamamagitan ng double spacing ay magiging madali para sa mga tauhan ang pagbabasa ng script upang maiwasan ang pagkakamali. Pang-anim, lagyan ng numero ang bawat linya. Ilagay ito sa kaliwang bahagi para maging madali ang pagwawasto kapag nagre-recording. Pang-pito, ang mga emosyonal na reaksyon o tagubilin ay kailangang isulat sa malaking titik. Gagamitin lamang ang mga ito upang ipabatid kung paano sasabihin ng linya o dialogo ng mga tauhan. Pangwalo, gumamit ng terminong madaling maintindihan sa pagbibigay ng indikasyon kung sino ang nagsasalita at anong uri ng tinig ang maririnig. Madaling maintindihan ng tagapakinig at ng mga taong gagamit ng script kung isusulat ang mga pangalan ng mga taong nagsasalita. Pang-siyam, maglagay ng tutuldok o kolon pagkatapos isulat ang pangalan ng tauhang magsasalita o pagkatapos isulat ang sound effects o music. Sa pamamagitan ng mga kolon ay magiging organisado ang gagamiting script. At panghuli, sa panibagong pahina ng script, umpisahan ng paglalagay ng numero sa bawat bilang. Makikita sa larawan ang unang pahina at ikalawang pahina na may numero sa kaliwang bahagi ng linya. Mahalaga ito upang mapadali ang pagwawasto. Sa paggawa ng script, maaari ring gumamit ng mga bagong salita na natututuhan ito ang salitang dekahon, mga salitang bagong imbento, salitang bagong hiram na mula sa katutubo o banyagang wika. Lumang salita ngunit may mga bagong kahulugan. Mga patay na salita ngunit muling binuhay gaya ng dengvaksya, dilawan, fake news, federalism, foodie, kuwaranto, resibo, tokhang, train, troll, puweteng, lowbat, miss-call, jejemon, wangwang, selfie, lodi, at iba pa. Maririnig natin ang mga ganitong mga usap-usapan. Halimbawa na lamang. Unang bilang, huwag kang makinig dyan. Fake news yan. Pangalawang bilang, kumitil ng maraming buhay ang dengvaksya. Pangatlong bilang, sang-ayon ka ba sa paglilipat ng pamahalaan sa federalism? Pang-apat, masyadong lowbat na ang katawan sa sobrang trabaho. Ang ginamit sa bawat pangungusap ay fake news, dengvaksya, federalism, at lowbat. Ito ang karaniwang naririnig natin sa anumang sulok ng ating bansa. Ngayon, batid mo na ang mga impormasyon tungkol sa ating aralin? Maaari
maaari mo nang sagutan ang ating mga sumusunod na gawain. Para sa inyong gawain isa, ito ang panuto. Ayusin ng sunod-sunod ang mga pangyayari sa ibaba upang makabuo ng isang magandang balita. Ilagay ang bilang na 1 hanggang 7 sa nakalaang patlang. Mayroong kang 5 segundo upang sagutin ito. Ulitin ko, ayusin ng sunod-sunod ang mga pangyayari sa ibaba upang makabuo ng isang magandang balita at ilagay ang bilang na 1 hanggang 7 sa nakalaang patlang. Mayroong kang 5 segundo upang sagutan ito. Nagsimula noong linggo ang Liga ng Basketball sa Palmera Phase 1, 2 at 4. Liga ng Basketball. Isang paradang nilahukan ng lahat ng manlalaro ang nagbukas ng liga. Sinimula ng laro sa ganap ni katatlo ng hapon. Nanalo sa pagandahan ng uniforme ang Koponang Asid. Masayang-masayang mga nanonood ng basketball tuwing Sabado at Linggo ng gabi. Panauhing pandangal ang alkalde ng lungsod. Ating alamin ngayon ang tamang kasagutan. Liga ng Basketball. Nagsimula noong linggo ang Liga ng Basketball sa Palmera Phase 1, 2 at 4. Sinimula ng laro sa ganap ni katatlo ng hapon, isang paradang nilahukan ng lahat ng manlalaro ang nagbukas ng liga. Panauhing pandangal ang alkalde ng lungsod. Nanalo sa pagandahan ng uniforme ang Koponang Asid. Masayang-masaya ang mga nanonood sa basketball tuwing Sabado at Linggo ng gabi. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot mga bata? Mahusay! Nagagalak ako na naisaayos ninyo at nabuo ang isang magandang balita. Para sa inyong pangalawang gawain, tignan ang mga larawan ng mga magagandang tanawin sa ating bansa. Makikita mo ang hanging coffins ng Sagada Mountain Province, Chocolate Hills ng Bohol, Underground River ng Palawan, ang maputing buhangin ng Boracay Beach, ang halos perpektong apa ng Bulkang Mayon sa Albay, at ang napakatayog na bundok, Apo sa Davao. Makinig mabuti sa aking panuto. Pumili ng isang larawang gusto mo. Paano mo ipakikilala sa ibang tao ang iyong napiling magandang tanawin? Gumawa ng script at isulat ito sa isang kartulina. Ang script ay kailangang nasa anyo ng mga pangungusap na nagtataglay ng mahalagang impormasyon mula sa napiling larawan, tulad ng kasaysayan, lugar kung saan makikita ang kagandahan nito, at iba pa. Ibalita mo ito sa miyembro ng iyong pamilya na parang nagbabalita sa radyo. Narito ang rubric sa inyong gawaing 2. Maaari ninyong gawin ito pagkatapos ng ating broadcast. Tandaan mga bata, ugaliin lagi ang pagsulat ng maayos at malinis para si teacher na magwawasto matutuwa sa inyo. Mga bata, isaisip natin na ang pagsulat ng script ay mahalagang matutuhan upang maging mabisa at epektibo ang programang panradyo na gagawin. May iwasan din ng overtime o di kaya ay bitin ang broadcasting upang maiparating agad sa mga tagapakinig ang mensaheng nais sabihin. Ulitin ko, kailangan nating isipin na ang pagsulat ng script ay mahalagang matutuhan upang maging mabisa at epektibo ang programang panradyo na gagawin. May iiwasan din ng overtime o di kaya ay bitin ang broadcasting upang maiparating natin agad ang sa mga tagapakinig ang mensaheng nais sabihin. Napakahusay niyo mga anak! At dyan,
Nagtatapos ang ating talakayan para sa ikalimang baitang. Nag-enjoy ako na makasama kayo ngayong araw at alam kong kayo rin. Huwag kalilimutang sagutin ang inyong gawaing dalawa. Naway ang lahat ng aral at napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Muli, ako si Binibining Shirley, ang inyong guro sa Filipino, ikalimang baitang. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Laging tandaan mga anak, ang batang matalino tiyak aangat sa buong mundo. Hanggang sa muli, paalam!